Yun, mega love shout out po. Kaibigan NM Sorensen. At kasanggaril Relax Mangyan TV. Thumbs up karang boss. Thumbs up host. Baba po agad ng bahay para maipin. Huwag naman boss, tanying na lang kaibigan kasangga. Rodil Relax. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Install. Mega love shoutout Ate Efrol channel mana ay hindi nakadaan si si ng Ate Nora Aron It's happening again. Our land is screaming in agony. Centuries Mila ago, Rubio. an ancient Good morning, empire Idol Tony Maksang. about to wipe out. May moderator ka na po Ate Mila Rubio. Good morning Idol Tony Maksang. Drop out Salamat po sa pagpunta Ate Mila Rubio. Madikamot na kontak, critical man. Bakit nga Dito lang naman ako sa bahay kahapon. Anong oras po ate? Na oras kayo dumaan? Ay, nasa bukid pala ako. Madi ka makulding. Di kalman. Di mo lang kami. Dumalan kami dito Balunggaw. Good morning, Palahos. Good morning din po. Walang anuman, Idol from Ate Mila Rubio. May moderator na po yan. Salamat sa 3 viewers. Yung butas-butas yung aming pinto. Kitang-kita pala yung pinto na butas-butas Good morning pala host. Walang anuman Idol. Burakday channel. Mega love shout out my friend Burakday channel. Main mo ba to kaibigan? Burakday. Tingnan ko lang kung main. Ayun, main yata niya to main. Nasarang pa ako Manoy. From Manoy Nugi Hunter. Mega love shout out my Manoy Nugi Hunter. Dikit na ako sa'yo kaibigan Burakday. Baka ng bahay kaibigan Burakday. Thumbs up from Kulit Channel. Galab shout out kaibigan Kulit. Good morning po. Thumbs up kaibigan. Dito pa ako harang. Ang Ricky down. Baba po kayo ng bahay. Baba ng bahay. Baba ng bahay kaibigan NM Sorensen.
Salamat sa pa-ads. Salamat sa mga pa-ads nyo. Kumusta na? From Kulit Channel. Okay lang po, okay lang. Okay lang naman po. Hinaan ko na yung boses ko kasi ano. Pwede naman, naririnig naman pala kahit ganito lang yung boses. Like number 10 ako ano from Maninogi Hunter. Parang kaibigan. From Ricanary Vlog. Masakit yung lalamunan ko at saka dibdib ko pag ano. Kumusta ka Tisoy? From Kulit Channel. Kaibigan pa shout out kay Roy Casas. Yan, mega love shout out sa kaibigan ni kaibigan Rekinary Vlog na si kaibigan Roy Casas. Mega love shout out sa iyo kaibigan. Thank you for watching. Kasama ng aking kaibigan na si Rekinary. Hindi ko kaya para kaibigan Rekinary yung pag anong galan mo kaibigan Rekinary. Pag-iisipan ko pa kaibigan Rekinary. Pag-iisipan ko pa yun. Kaso magandang morning po host at sa lahat po from Ma'am Miss Lynn Espanyola. Ganito na lang pala ako mag live stream, hindi na yung masyadong malakas yung boses para kasi nagka-diferensya yata yung ano ko yung lalamunan. Wala pang nagbababa ng bahay ah. Wala pang nagbababa ng bahay. Yun, natapos na. Harang, Manoy. Salamat kaibigan Maninogi Hunter TV. Salamat sa pagpunta. Good morning. Ano po nangyari host? From Miss Lynn Espanyola. Mahina kaibigan. Mahina ba kaibigan? Lakas-lakas na nga eh. Sumasakit na lang muna ko pag ano, Ma'am Miss Lynn. Every other day na nga lang ako nagla-live stream. Baka nahiya po ha, promise na. Diyos silito, labora, da walay tingog. Hindi ko marinig, lakas-lakas na nga ng voice ko. Ano ba to? Main channel ba to kaibigan? Main to main lang kaibigan, main. Pakilala ang main mo, pakilala. Hindi daw marinig. O, walang videos, walang subscriber. Anong main mo kaibigan? Kaibigan Labora. May nabusis mo ba na from Nugi Hunter TV? Naya magbaba, ay naya magbaba na ba? Dito ako work kaibigan from Rekinary Vlog. Ako di nahihiya from Nugi Hunter TV. O baba ng bahay ba? Walang boses. Meron naririnig ko nga eh. May na lang pakibulyong po ng mic niyo. Anong main mo Labora? Kaibigan Joselito Labora. Main to main lang po para di malagas. Yun, may nagsabi ng isa main to main. Ang aking kaibigan na si Manoy Nogi. Harang from Super MC22 Vlog. Salamat po. Kaibigan MC22 Vlog. Harang. Yung may gusto lang po, main to main lang po para di malagas. Oh, main to main para ano? Para walang reklamo. Nilipat ko lang tong ano. Kasi pag ano, pag
Pag hindi kasi main to main, dami nagre-reklamo. Mega love shoutout to Snoogie from Ate Miralisa channel. Yun o Kajuni is in the house. Ay, si Kajuni ba to? Ay, hindi pala. Mega love shoutout pa rin Juni from Noogie Hunter TV. Mega love shoutout pa rin Noogie from Kajuni TV. Mega love shoutout Maring Kulits. Mega love shoutout po Ate MC22. Mega love shoutout Super MC22 from Kajuni TV. Mega love shoutout host Ricky Neri. Host Kajuni from Ate Miralisa channel. Tama po Idol Noogie Hunter, kaya pinuntahan na lang po kita. Kahit saka mo na lang po ako balikan pag nabasa mo mensahe ko po from Miss Lynn Espanyola. Pagtapos na main to main, saka na mga alagad pero legit. Sa akin yan si Johnny Bravo. Good morning everybody from Bruboy Peralta. Si Boy Peralta, Sir Boy Peralta, mega love shout out po. Bakas lang po para makita ko ang babalikan ko from Noogie Hunter TV. Punta kami ngayon sa Tagaytay, delivery namin yung ginawa namin from Kajuni TV. Ingat bro, Juni. Ingat, ingat. Yun o Kuya Boy, may tira pa bang ulam si Mrs. Peralta from Kulit Channel. Mega love shoutout sis Kulit, Miss Lynn from Super MC22 Vlog. Mega love shoutout Parin Boy from Kajuni TV. Mega love shoutout Parin Boy, sarap ng pritong isda, ha ha ha. Mega love shoutout Kapatid Boy from Super MC22 Vlog. Mega love shoutout po Super MC22 Vlog from Kulit Channel. Sa akin din po yung samputot, lagyan ko lang ng jacket para ano. Mega love shoutout Miss Lynn Espanyola. Huwag tayo papatinag sa lagas, natural lang po yan. Good morning sa lahat from Mila Rubio. Oh, kapatinag, M. Sorensen, thank you for bigi-bigi. Mami Ralisa, kumusta po? Mega love shoutout po sa iyo. Ito si kaibigan Mila Rubio, walang channel yan ah. Pero legit yan. Si kaibigan Mila Rubio. Supporter namin yan ni ano. At very supportive na subscriber namin ni Ate Rosita Way of Life. Mega love shoutout Noogie Hunter. Mega love shoutout Kajuni TV from Boy Peralta. Yan na yung lagas, basta meet new friends and build friendship and support. Ganun lang yun from Kulit Channel. Oo nga, bayaan na lang yung lagas. Kasi ano, butit mga ano pa naman tayo dito, no? Mga magkakakilala pa lang. Ang mga nagrereklamo lang naman ng lagas yung ano, yung mga baguhan. Kasi sa kagagawan lang din nila, kaya nalalagas. O yung mga baguang nagwawaite, yun lang naman ang reklamo sa lagas eh.
Kasi paano, puro sila, marami na akong nakikita ngayon na na pagpupunta ako sa live stream, mayat mayadan, baba ng link, para bang nagmamadali. Hindi naman tayo gano'n nung tayo unang nung una tayong nagumpisa sa YT, di ba? Talagang dumidikit tayo. Pero yung iba ngayon puro dan harang, dan dikit, pull pa, pabalik, pasukli, tapos baba ng link. Mamaya puntahan ko din mga nandito mag-subscribe. Yan po, ipakilala ko po si Ate Mila Rubio. Hindi po yung vlogger, pero very support po yan. Ingat po pala kayo din sa biyahe nyo. Mega love shoutout po, bossing from Chantil May. Tira na naman tong ubo ko. Shit. Dudes TV Vlog to. Thumbs up, idol Tunying, harang pa. Jakitan ko na to, idol ha. Dudes TV Vlog. Kahit hindi mo main, kasi main to main lang sana tayo, pero dahil kilala naman kita, okay lang yan. Dudes TV Vlog. Dan host Nugi, hello sa kapatid mo host Nugi, he from Super MC. Tamsak Dan, good morning from Ambisyosa. From Chantil May. You know, napatawa tuloy Chantil May. Napakinggan siguro niya yung sinabi ko. Huwag napansinin ang nawawala. Ang mag-stay lang po from Miss Lynn Espanyola. Yun, tama yan. Ibo siya nagbabaklas din. Nag-love shout out Ambisyosa. Ambisyosa si sila love sila from Miss Lynn. Mega love shoutout sis Ambisyosa from MC22 Vlog. Mega love shoutout Tagboy Peralta Super MC22 from Ambe. Dagat at Lupa, good day host from Dagat at Lupa. Dagat at Lupa, dito ko sa Dagat at Lupa. Diday Resorts. Like number 28 ako. Kaibigan Dagat at Lupa. Main din niya to, main. Puro kami laga sa from Chantil May. O nga mga baguhan pa kasi yan, Chantil May, baguhan pa kasi kaya lagi ko kasi nasabi, huwag nang pansinin ng lagas. Kala ko magpapabuster kayo, Chantil May. Okay ho, salamat. Patusin nyo na yung booster kung nagmamadali kayo sa banana. Kabababa lang link, dang na daw po, sabi ng mga bago. Oo nga kaya nga nakakatawa Kaya pag may mga ganun, hindi na ako sa totoo lang, hindi ako nagbababa ng link. Pag pumupunta ako sa live stream, hindi ako nagbababa ng link. Kasi pag dumigit sila sa akin, titingnan ko sila, go to channel ako. Pag ninja, hindi ko pinapansin yan. Dan, tapos hindi naman sinasabi kung saan nagbakas. Yung mga baguhan kasi ngayon, lalahatin ko na kasi ganun din naman. Nagmamadaling dumikit. Lagi ko ang sinasabi, pag nagmamadali kayong dumikit, madali din ibasura na yan ni Lolo. Kaya sabi ko manood. Okay na Nugi, nag-subscribe na ako, di ako nakatamsak. Mega love shoutout Miss Lynn from Ambisyosa. Dito na uli ako, kaibigan Dagat at Lupa, sa 20 minutes drive to ERNK. 1.39 minutes. Hindi muna ako magko-comment ha. Kaibigan, manonood lang muna ako. Mamaya babalikan ko to.
para mag-comment ako, kaibigan dagat at lupa. NM Sorensen, nag-subscribe na ako. Di ako nakatamsak. Gumawa ka na rin ng Ate Mila Rubio, ng channel mo. Kapag walang lagas, walang trail. Oo, pag walang lagas, walang trail. Pag puro dikit, hindi na lagasan, di tuwang-tuwa ka nun. Di ba? Kasi pag pumunta ka sa isang live stream, tapos walang lagas, di tuwang-tuwa ka na nun. Ilalay ka na mga isda. Baka sa isang araw, baka isang linggo lang, 1,000 subscriber ka na. Di ba, Miss Lynn? Pag walang lagas, baka 1 month pa lang, graduate na agad sa 1K. Kasi siyempre, didikit tayo. Sa isang live stream, maluwas sa akin, makakadikit ka dito ng 30. Sa isang live stream, makakadikit ka ng 20. Sa isang live stream, 30. O di, graduate ka na agad nun. Di tuwan-tuwa yung mga baguhan na vlogger. Sige, dikit na lang tayo ng dikit. Kalimbang all, dikit kalimbang all. Hindi naman nalalagas. O, di ba? Hindi nila alam yung pinagdaanan natin nung una na buwan ang dumadaan bago makakuha ng 1,000 subscriber, yung mga legit. Idol, laki lagas ko. O yan, nagreklamo na naman si Kadot-Dot. Anong main mo, Kadot-Dot? Idol musta from Kadot-Dot. Glenn Mabutol, Tamsak Danhouse. Morning. O sino tong Glenn Mabutol? Glenn Mabutol, dito ko sa nakakatuwa sila. Maglalike lang muna ako Glenn Mabutol. 1.55 minutes. Tsaka karamihan sa mga baguhan ngayon, huwag magagalit tayo mga naanditong baguhan. Sinasabi lang namin ng mga monetized channel yung totoo. Karamihan sa mga baguhan, hindi man lang magpaharang. Kasi dito sa YT, dapat tulungan tayo. Kasi kung walang magla-live stream, wala din kayong pangunguhaan ng banana ng subscriber. Kadot.Dot TV, nandito ko sa bahay mo, Kadot.Dot. Nandito ko sa February 4, 2022. Kaibigan. Magla-like lang muna ako, babalikan ko ito mamaya 5 minutes and 38 seconds. Yan, may moderator ka na, Kadot.Dot. Jen Mabutol, yun. May moderator na rin. Pasensya ka na, Idol Tonying. Naka-charge pa kasi isang CP ko, Idol. Legit naman ito, Idol. Kaya nga ginakitan ko. Nakilala naman kita, kaibigan, Dudes TV Vlog. Pag kilala ko, may ilalagyan ko na ng dagat at lupa. May moderator ka na rin, kaibigan, dagat at lupa. Dito na ako sa drop check mo, drop check. Kaibigan, dagat at lupa Short video 38.38. Biuli Lupis na to, live. Maya, puntahan kita, subscribe kita from Mila Rubio, Nogi Hunter TV. Opo, kanina pa ako nakikinig sa'yo from Chantil May. Thank you, kaibigan Chantil May. Kapag walang lagas, walang thrill. Pasensya ka na, Idol Tonying. Ambisyosa, Inboy Peralta, Bruboy Peralta, BGBG.
Okay na Nogi, subscribe na kita. Opo host, mag-booster na lang kami ha. Mura lang naman eh. Oh sige, okay, walang problema guys. Settle may mag-booster kayo. Mura lang naman sa inyo yun. OFW kayo. Wala nga naman, wala kayong pang ano. Wala kayong pang bili ng booster. Idol musta? From Padutdut. Tamsakdan from Ate Jinky RTV. Super MC22. Nag-subscribe na ako sa channel mo. Ingat lang po sa mga scammer, mga baguhan, magmamadali po, makagraduate. Kaibigan Miss Lynn, pinaliwanag ko naman na sa kanila yan, pero wala tayong magagawa kung yun ang gusto nila. At least, nabigyan ko na sila ng ng payo. Tama na yon. Harang from Super MC Vlog. Super MC Vlog, mega love shoutout, nag-drop ng bahay. OTW host Mila from Super MC20. Hindi naman yan natin Miralisa, hindi vlogger. Mila, bahay mo from Super MC. Tamsakdan host, morning host from Green Mabutol. 250 na ako ngayon. 200 na lang. 250 na ako ngayon. 200 na lang from Padutdut. Dudes TV and Ate Jinky RTV, BGBG. Dati idol, kasabay pa kita. Ngayon, laki na bahay mo. Kadutdut TV. Kasabayan ba kita, kaibigan Kadutdut? Okay na, Kaduni TV, subscribe na. Harang pa rin. Ako, from Super MC22 Vlog. Ayan si Super MC22. Yan ang yan ang talagang yan ang vlogger na may ang tawag nito? May malasakit sa kapwa vlogger. Yan nagdikit siya kay Mila Rubio, pagbalik niyo may harang. Pero okay lang yan, hindi ka napipilitin yung ayaw matuto. Yung ayaw matutong nagsisimula. Hindi na ako mag-i-explain, bahala sila. Kasi si Mrs. nagagalit na si Mrs. sa akin eh. Payo ka daw ng payo tapos baka magkaroon ka ng kaaway. Hindi naman kasi hihingi ang payo ko. Kaya bahala sila kung anong gawin nila. Basta pag nalagasan, huwag na magreklamo. Salamat host from Glenn Mabutol. Sige po host, bye muna. Ladies muna ako. Baka mapatalsik ako ni amo. Sige, trabaho muna kayo, trabaho. Bigyan lang ako. Update lang ako, update. Wala na akong may content. Idol Tonyeng, dito lang work. Mood kasi ako from Dudes. Sige, ayaw ka lang yung Dudes. Thank you sa thumbs up. Salamat sa pa-jacket from Green Mabutol. Okay na, mega love shoutout. Napunta na kita. Okay na, Miss Lynn pala. Thumbs up from Ami Jimenez. Harang pa from Super MC22 Vlog. Good morning everyone from Ami Jimenez. Super MC 3 Dan from Kadutdut TV. Kadutdut, nag-drop si Kadutdut Kuya Tonying, good morning po. Liz TV Mix Up. Tagal na po ako nakadikit sa'yo. Please po. Paatak naman po 107. Hindi papi ako naayudahan. Di ko ba naayudahan? Sige ba ng bahay? Liz. Tingnan ko ako hindi pa nga naayudahan ha. Unang ayuda Liz. Unang ayuda. Unang giveaway pala, unang giveaway. Like number 24, ay 20 o 23. Unang giveaway unang giveaway.
May scammer na pumasok o may scammer. May scammer na pumasok. Nasaan na yun? O, pangalawa, o kaibigan na Liz. May harang kasi. Ito ang problema kay Whitey. Lahat na may harang. O, kaibigan Liz, o. Pangalawang giveaway. O, nandito ko pangalawa. Dandigit na po, Chantel May from Glen Mabutol. Okay na boy, Peralta. Napunta na ako sa channel mo. Glen Mabutol, magdikitan kayo, Glen Mabutol at saka Liz TV Mix. Magdikitan kayong dalawa, Glen Mabutol at saka Liz TV Mix. Mega love shoutout Ate Jimenez. Ame Jimenez, kapi tayo mga lalab. Sir Boy Peralta, mega love shoutout, kapi tayo. Edna B, Nini Digas, Barriadas, message retracted. Arang po host. Papi Migs, Tamsakdaan from Papi Migs. Tumindin ito Papi Migs eh. Main mo rin ba ito Papi Migs? Oo, nagsisimula pa lang to. Lagyan ko na Papi Migs ha, dito ko sa mukbang mo ha, mukbang. #64 subscriber. Sarap nito, tilapia. Hi Idol, mega love shoutout host. Imitoy, Sis Ami, like 24 Idol. Mega love shoutout po sa lahat from Glen Mabutol. Mega love shoutout Maring Keta Vlogs from Kajuni. Thumbs love Kuya from Ate Emma Helping Hands. Good morning Kuya and Ate YP. Liz TV Mix nag-drop ng bahay. Bruto Nying, hindi natin mapiplease lahat ng tao. Kaya nga bro boy, bayaan ko na lang. Hayaan ko na sila kung anong gusto nila. Kahit anong turo natin eh, tayo pang napapasama. Sinipa ko na host, scammer from Glen Mabutol. Sunod ko si Glen Mabutol, Ito pa pala oh. Mega love shoutout Ambi and Ate Teresa Santiago. Yun oh, nagpakulay si Ate Emma. Huwag naman pakulay Ate Emma. Okay na tayo. O, Liz Mabutol o, pangatlo. Liz TV Mix pala. Kala ko Glen Mabutol. Matagal na tayong digit, Liz Mabutol. Parang ngayon lang kita nakita eh. Parang ngayon lang kita nakita, kaibigan Liz TV Mix Vlog. Paano magkasabayan tayo? Sinipa ko na host camera. Kasi kilala ko pag matagal nang dikit sa akin eh. Yung mga nag-uumpisa pa lang na nakasama ko, kilala ko yung mga yan. Ate si Herrera, mega love shoutout, thumbs up muna. Harang, from Manay Teta Vlog, mega love shoutout, Teresa Santiago. Support lang bro, tambay. Till the end, matulog muna brother ha. Sige Ate Teresa, salamat po.
Harang ulit. Tama Sir Boy Peralta from Ami Jimenez. Liz TV Mix Vlog Dan from Kadot.tv. Good morning brother. Napunta na kita Dan from Milal Rubio. Salamat Ate Emma. Sa nakapin tayo, sa nakapin ha, sa nakapin. Ito kanina pa to si ano eh. Palitan mo na kita Ate Meralisa. Ito si Kadot-dot, nauna to si Kadot-dot eh. Mega love shoutout sis Lisa, sis Ami. Hongmentay Vlog, hello Tony Maksang from Hongmentay. Nasa harang pa po from Ate Rowena Tiranya. Tamsak Dan, good morning po sa lahat from Rowena Tiranya Vlog. Ay kapatid na Tony Maksang, may galab shoutout sa iyo from Marites Alincastre. Salamat Ate Marites. Yan dikit na po, Tita Vlogs from Great Glen, Mabutol. Kajo ni may love shout out. Sis Rowena may love shout out from Ami Menes. May love shout out kapatid Tita Vlogs from Bruboy Peralta. Danos Alicia Indiana, Super MC22 Vlog. Papi Migs, dating dikit na po host. Oh, nadikitan na kita kaibigan, Papi Migs. Dito ko na, di ba ako sumukbang mo? 10 minutes and 35 seconds. Isda to, isda na may ano, talbos ng kamote. Tilapia tayo na, tilapia na pinindang. Kapag sabi mo, di ako nanonood, ayun, kumakain ko, nakahubad ka, kaibigan. Papi Mix. Mix Vlog. Oh, kulot ang buhok. May tato. Para alam mong nanonood ako, kaibigan ano. Kaibigan Papi Migs. Dandikit na po Tita Vlog from Green Mabutol. Ay kapatid na Tunjing, mega love shout out. Mega love shout out kapatid, Tita Vlogs. Dan host Alicia Indiana. Dating dikit na po host. Hi po from Doc Tutorial. From the Apo. Dito kaibigan di Apok sa ano mo, how to background in StreamYard tutorial. Like lang ako kaibigan di Apok ha. Get sharing boss, big help. Ito sa amin na walang alam from Inday Kimi Pinay. Comment yun ha, kaya ano, doc tutorial. Sistita, mega love shoutout. Bruto yung morning from Baronski TV. Thank you sa like niya, mega love shoutout kay Juni from Bruboy Peralta. Good health to Nying from Hongmintay Vlog. Mega love shoutout sis Rowena from Super NC22. Glenn Mabutol. Nag-drop ng bahay, Glenn Mabutol, BGBG, ambisyosa, Dan Alicia Indiana. Salamat po host. Yun, may moderator ka na ha. Mega love shoutout ka Juni TV from J Auditor. Harang from Ate Jinky RTV. Alicia Indiana, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout ka Juni TV from Ate Rowena Tiranya. Patamsak po, thank you from Ate Jinky RTV. Musta po kayo Ma'am Rowena Tiranya from Kajani TV. Hongmentay Vlog, BGBG, with YouTube Vlogo. Mega love shoutout Marites Alincastre. Mega love shoutout Ate Rowena from the Auditor. Emma Helping Hands, nag-drop ng bahay and ambisyosa. Mega love shoutout Ate Marites from the Auditor. Tamsa Host from Elemi Vlog. Sino tong Elemi Vlog? Silipin ko lang si Elemi Vlog. Main din niya to, main. Elimi Vlog. Thank you for coming. Exit na po ako.
Matulog na po, Frank Kulit Channel. Sige, salamat Ate Kulit Channel. Thank you sa pagdaan. Thank you sa thumbs up. Short video lang yan. Palablab mga lalabs. Yun ang laging short video yan kay Ate Emma. Palablab naman mga kaibigan. Ayun, ipin ko muna kay Ate Emma. Short video lang yan. Palitan na kita ka.tv. Mamaya balikan kita ka.dot. Yun o, tapos na ka.dot o. Matatapos namin itong isa o. Glenn Mabotol, sinukla na kita kaibigan. Salamat. Laki nung nahuli mga tanigi o. Tanigi ba to? Grabe, sunod-sunod. Nahilahan sa subid-subid. Tanggigi. Oh, tanggigi nga. Tamsak Dan House, may glove set po sa lahat from the auditor. Liz TV Mix Vlog. Guys, padikit naman at watch nyo din. Oh, parang nanonood nga to si ano, Liz TV Mix eh. Kasi ang tagal niya mag-comment to. Mapapansin mo kasi yung nanonood ng video, matagal siyang bumalik. Matagal siya mag-comment. Pero kung nagdan dun sa isa, yan po ang tandaan natin na mga kaibigan. Kasi yan ang ginagawa ko eh. Kasi para alam ko. Alam ko yung ginagawa ko, kaya pinapaliwanag ko. Pag nag-comment ng dan, tingnan nyo kung ilan yung mention na babalik. Kung kanino siya nagdana, ano ba kay Ate Miralisa? Kaya kahit kanino man, tingnan nyo yung pinuntahan niyang link kung ilang minuto. Ngayon, kung ilang minuto, halimbawa 5 minutes, ibase nyo sa mention kung ilang mention na nandito. Pag mga 5 pa lang na mention, tapos may dana naman siya, hindi nanonood yan, huwag nyo nang dikitan. Kasi ano yan eh, wala rin naman kwentang ano yan, wala kwentang vlogger pag ganyan. Oo, sinasabi ko na yung totoo para ano. Di man kayo pumunta sa akin, yung mga baguhan na mapagsasabihan, eh walang problema. At least tinuturuan kayo ng tama. Ganyan yon. Pag nag-mention ng Dan, tapos mga 5-6 na mention ulit, Dan na naman, baba ng link, huwag nyo nang dikitan, huwag nyo nang pansinin. Kasi walang kwentang vlogger yan. Ako pinukait ako ngayon, pinupuntahan ko na lang yung mga vlogger na nakasupport sa akin. May galab siya tayo doon, Gagang Rock, guwapo. Except na po ako from Papi Migs. Mix Vlog. Sige, salamat Papi Migs. Nandito pa ako sa nandito ako sa adobong pugita mo. 11 minutes and 10 seconds. Mapa-unrealize ka nito. Tapos na ako dito kay Doc Tutorial. Tapos lang how to background StreamYard tutorial. Nandito ako kay Elimi. Short video. Cake ba to? Well and good all-purpose cake mix. Korek ka dyan, Kuya Tunying. Bro, ang puso, pag-ingatan. Okay lang bro. Hindi kasi shoutout sa 19 viewers, shoutout. Mga sulit ang nandito, mga sulit. Relax lang bro. Oh bro, okay lang. Pinapaliwanag ko lang, bahala sila. Tita Yamis, pak lang, may gata pa. Sis Bibs, Explorer USA, may love shoutout. Tapos na pala ako dito kaya. Punta ko lang siya. Tapos na, kaibigan Liz TV Mix.
harang ko. Wala, huwag nang harang-harang. Ate Emma, dito ko siya, Ate Emma, oh. Ate Emma. Bro, out muna. Di pa sa Marikina. Sige, sige bro, sige bro. Trabaho muna, trabaho. Like number 31, Ate Emma, oh. Yung mga may trabaho dyan, trabaho muna. Like number 32, Ate Emma, oh. High blood. Hindi, high blood siya. Hala, high blood naman, katuman. May galap siya to, Mami Juliet. Hindi ba? Di, ayos lang yan, ano lang. Sinasabi ko lang yung ano, yung dapat gawin. Hello Ma'am Rowena from Juliet Mukbang. May galap siya to, dagat lupa. Bro, out mo na ako dito pa sa Marikina. Nakikiba ka pa. Nag-ano ka na yata, lalamog. Kaibigang gagamrak. May galap siya tayo Juliet Mukbang. Sisi ambitious sa dan sa Wawadam Rizal. Hello gagamba from Ate Juliet Mukbang. Glenn Mabutol. Sunod pala si Glenn Mabutol. Tapusin ko lang, oh, may inihaw na galunggong, oh. Ito yung galunggong, Ate Emma. Oh, dito pa rin ako. Harang ulit from Tita Vlog. May galaw siya sis Juliet. Salamat sis Tita, pasyal din ako soon. Hello Chantel from Juliet Mukbang. Rosemary Fun Adventure, Patambay House. Magpagdikitan ka rin dyan. Rosemary Fun Adventure, ano pa lang siya, 74, ang daming ano. Nagkita na kayo ni Achi Aaron dyan? Hindi kami nagkita. Hindi kami nagkita, ate, ano? Long walk going to Rosemary Pan Adventure, oh, dito ako sa long walk going to Central Taipo, Hong Kong with Iris. Have fun today, Rosemary Pan Adventure. Shoutout sa 19 viewers. Salamat sa 34 thumbs up. Salamat. Nahiblad ka man ng tunying. Bigat. Bigi lang. Bigi nak lang. Haha. Sige. Bigi ka lang. May galaw sa sis Juliet. Salamat sis Tita. Pasyal din ako soon. Aha. Tumawa na si Tatusman. Astig. Astig. Magaling talaga to si Ate Juliet ako na eh. Kaya gusto ko si Ate Juliet eh. Totoo lang pag ano. Harang ulit. O tinan mo si Rosemary, oh. Bata pa yan si Rosemary, oh. 74. Pero marunong siya magpaharang. Ma'am Sian, sino naman siya? Hello po sir, magandang umaga. From Ma'am Sian. Si Ma'am Serisa ba to? Dito pa ako sa ano, adobong pugitan ni Papi Mix. Hindi. Ulit-ulit pala tong kay ano, kay pangalan nito kay Will ano? Pag short ano, hindi mabak dito sa laptop. Dito ako sa long walk mo 20 minutes and 50 seconds. Abang haba. Hindi ba ito si Ma'am Serisa, Ma'am Ann? LB Vlog. Elimi Vlog pala. May jacket ka na kanina, Elimi Vlog Ba't nang wala na naman? Harang ulit from Rosemary Pan Adventure. Dan sa nakapin from Gaspar ESM.
Magbalikan po. Papi Migs, sinubscribe ko na ni Ambisyosa. Sa nakapinda na po, pasukli po. From Dagat at Lupa. Pasukli daw po Ate Emma. Host, high blood, ha, from Chantil May. Hindi ako high blood, no. Ganun lang, nagpapaliwanag lang ako para para good morning kaibigan sa tunig at sa lahat. From Terry Vlog, si Ate Mix ka. Jacket so may jacket na. Nahuli lang. Thumbs love 36 Katonying. Ambisyosa dan dikit na kita salamat from Alicia Indiana. Good morning Manoy. Tunying nasa harang pa. Salamat. #Alicia. Sino nga ba yung nauna dito yung ipipin ko pa si ano eh. Si Kadot tapos si Kadot pala tapos na. Si Glenn Mabotol na sabi si Glenn Mabotol. Kahit di ipin, makipagdikitan na kayo dyan mga kaibigan. Para pag inaipin kayo, konti na lang yung didikit sa inyo, konti na lang yung babalikan nyo. Huwag nang hintayin na maipin kasi pag minsan nakakalimutan ipin, ang tagal na nakapin. Tagal kong mapaltan. Pag namin nagbaba ng link, puntahan nyo, panuorin nyo yung link, tapusin nyo, tapos mag-comment kayo. Tapos balik uli kayo. Mamaya ko nabalikan kuya, yung mga dumikit sa akin. Oo, mamaya mo nabalikan Ate Emma. Kasi pag nagsalubong daw, baka malagas lang din. May galap siya to from Elimi Vlog. Glade na botol oh, dito ako sa'yo, glade na botol. Ayan oh. Siguro video mo yan. Subscribe ko na ako kaibigan oh. Ang galing ko na nga ito. Ayan oh, subscribe ko na oh, namumula pa. Hello host, may galap siya to, Tom Sakdan. From Ate God, Manay God Grace. Like number 52, Glenn Mabutol. Pangatlo, Glenn Mabutol. Baba ako ba kay host ha? From Babes. Sige po, tika. Jajakitan ko lang. Wala ko palang jacket yun. Sige Ate Babes, the Explorer. Thank you so much, Mami Juliet. May galap siya kapatid, Christ Follower TV from The Auditor. May galap siya tao sa God Grace. Good morning. Dan Alicia from LME Vlog. Ate Rowena Tiranya. BG, ayun na, i-subscribe ko na mga kaibigan na pangalawang giveaway. Bell all. Like number 52. So kaibigan, subscribe ko na rin oh. Subscribe, bell all, tapos like. Tatlo kaibigan, Green Mabutol. Ilang minutes ba to? 1 minute and 56 seconds. Yan o, magdikitan lang po, magdikitan. Pa-shoutout sir. From Ma'am si Ann. Ikaw ba ito Ma'am si Risa? Glenn Mabutol, plant lover ka pala tol. Idol from Chantil May. Dinigitan na po, Juliet Mukbang. Dandikit pala, dandikit. She's ambitious may galap shoutout from God Grace. Gleventure TV, good morning host, may galap shoutout. Yan, kilala ko to si Gleventure. Fly Eagle Fly. Ganda ng ito ng sumbero. Champion. Ano rin ko ulit itong Eagle Nation. Tapos manood ako ng iba. Ating Gleventure
Di mo na ako magko-comment. Mamaya, replay ko ulit. Saka ako magko-comment. Nandito ka, touchdown. Puro 5 second, point, lang, 0.15. Oh, second bahay ko po yan. Di yan main ko. Eh, di ba to main? Eh, subscribe mo na ito isang araw eh. Sana ka pindan po. Yun na, tapos na oh, kaibigan ano. Glenn Mabutol. Nandito kay Brubay Peralta oh. Nagbaba po ako ng bahay. Papi Mix, nandito ko sa Koi Fish mo. 9.19. Rosemary Fun Adventure, dito ako sa long walk going back to Central. Di ba pala tapos? Oo nga pala. Gapar ESM, may galab siya to good host in all from Ate Regina. 30 thumbs up, high blood na host sa from 30 thumbs up, high blood na host. Tinan mo ngayon ka lang nagtamsak. Salamat bro sa suporta from Bruboy Peralta. Oh, nag-ano na bro? Nag-pop up kaya pinanood ko na rin oh. Sa backup cellphone ko lang to bro. Like number 38 pala oh, nakalimutan ako mag-like. Nakasubscribe na rin bro, Kalimbang All. Dan ako sa nakapin. Dan sa premiere ni Auditor Vlog. Nasaran pa po from Ate Rowena Terrania Vlog. Glenn Mabotol, dan po from Elimi Vlog. Daisy, mega love shout out. Thank you for coming, thumbs up. Busy pa ako, high blood na host. Haha, from Shantil. Skip na nga. Ma'am Rowena Terrania, mega love shout out from God Grace. Dan dikit sa nakapin, purely watch your video from Adventurer Vlog. Baba lang po ng link tapos magdikitan. Dan ho sa Auditor Vlog sa Premiere at kalimbang ko na ang video sa Lugaw. Nagpaharang din. Ma'am Grace, may glove shout out from Ami Jimenez. DC TV nagbigi-bigi. Sam Hayag, may glove shout out Sam Hayag. Sam Hayag, anong main mo? Kaibigan Sam Hayag? Tsaka Ma'am Sian. Puro pala to kay Rosemary ah. Saif TV Karachi, how are you? I'm okay my friend. Saif TV Karachi. You have a moderator, my friend. Assalamualaikum, my dear brother. Ambitious dan watching. Ganda po. Ang laki-laki ng mga bato po. And nature. Daisy o nagbigi-bigi. Dano sa Auditor, sa Premiere. Dan ticket sa nakapid, fully watch. Ma'am Rowena Terrania, mega love shoutout. Salamat po Ate Rowena from the Auditor. 39 Tusokos from Glenn Venture TV, USA. Busy pa ako, Shy Blood. Ma'am Teta Vlog, mega love shoutout. Salamat sa 20 viewers. Mega love shoutout, Sis Juliet. Dikitan po, dikitan. Asisula Sapi. Mega love shoutout, Asisula Sapi. Alicia Indiana, dito ko sa bahay mo. Like number 4. I like number 5.
Adventurer vlog oh. Dito ko sa bahay mo, adventurer. Tambay lang ako sa work mode mo, dumidikit sa akin mamaya. Balikan ko, pakibasa na lang, salamat. Ikaw na babasa yung ano mo, ate ano? Marites Alengcastre. I'm just stay watching here, idol. Halos yung mga watchers, dikit na ako sa kanila. May bago dyan ate, ano, adventurer vlog. May mga bago ito sa dagat at lupa. Si Glid Mabutol, bago. Gliventure yata, bago at saka ito si Saip TV Karachi. Idikit ka na ho, kaibigan, adventurer vlog. Like number 19 oh. Dito ba ako kay Bruboy Peralta oh. Bigi-bigi lang thanks sa pagpasyal sa bahay ko. From Adventurer Vlog. Pasyal-pasyal lang tayo, ganun lang yun. Mga kaibigan. Ate Rosemary, dito ko sa Windy Shopping with Iris. 18 minutes and 27 seconds. Asisula Safi, this is your main channel, my friend. I'm Saif TV Karachi. I'm okay, my friend. Dan dikit po, dagat at lupa from Green Mabutol. Yon. Asisula Safi, you have a moderator, my friend. Si ano pala to? Si Saif TV Karachi. Hello kuya, kanina pa ako nakatambay sa live mo. Di pa lang nakadikit. May ginagawa lang, email, nasa work pa kasi. Sige lang kaibigan, Ma'am si Risa. Sa'yo ba yung Ma'am si Ann? Oo, parang ikaw nga rin yung nasa video isa eh. Adventure Vlog, dan dikit sa'yo. Salamat sa 23 viewers. Bro, nasa harang ako bro. Adventurer Vlog, tapos na oh. Ate Alicia Indiana, hindi pa tapos oh, 15 minutes. Palit mo na sa nakapin ha. Glenn Mabutol, palit. Sino nga ba isang bago pa? Ito si Glenn Venture TV. Ay, sino nga ba yung mga nauna? Teka lang. Ito, pa-support naman si Ambe. Nandito na sa kusinirang kusinirang mami. My friend sa TV Karachi, subscribe this one cell phone to your channel, my friend. Like number 41, my friend, sa TV Karachi. My dear sister, brother, please support me, my brother, from Saif TV Karachi. Thumbs love 36 ka, hashtag tunying. Ambisyosa, dan dikit na kita. Salamat po. Good morning, Manny Turning. Nasa harang pa from Manny Christ follower. Bakit wala harang kaibigan? Baya mo na. Sa host po, dan dikit na pasukli po. Nadikita na kita kaibigan Chantil May. May mga ayuda pa. Miss Palaka. Sino Miss Palaka?
Dikitan lang po, dikitan. Alicia Indiana, dan sa video mo dating dikit. Dan dikit na po. Elimi Vlog. Miss Tigang, Miss M. Virgin. Sino to? Sino ang channel nito? Rosemary's Fun Adventure, lakas ng harang. O, ba't may harang si Ate Rosemary? Miss Palaka. Main pala niya ni Miss Palaka. Main ni Miss Palaka. Skip mo na ate ano kung medyo mahaba. Ate Rosemary. Mega love shoutout Mami Virgin Palaka. Kilala mo to Ate Emma? Si Miss Palaka, Miss Tigang, Miss Ems Virgin. Sige, jakitan ko na, kilala mo naman pala. Ayan Tube, Elimi Vlog, Dan, thumbs up dikit, Paul Pak from Ayan Tube. My dear sister brother, I host, subuan mo na kita. Mino, adobong palaka, may gatas. Wow, sarap naman yan, kaibigan Miss Palaka. Thank you pala kay Miss Palaka ah. $2,000.2 subscriber. Dito ko sa ano, short video, BBM sponsor. Kaibigan namin sa Palaka, dito ko sa ano, BBM sponsor. Nasa harang pa, nasa harang. Kung sino makita ko yun ang didikitan ko, ayun ang ayudahan ko ah. Binigyan ka nga niya ng viral status si Kuya ha. Ano daw? Ayan Tube, dito ako sa bayang Ayan Tube oh. Ayan Tube. Panoorin ko lang tong latest video mo na mahaba-haba. Sa basketball na naman. Oh, sa basketball ulit, sa basketball. Ayan Tube. Salamat host. Mahaba yung kay, pero matatapos na yung kay ano, Ate Alicia Indiana. Morning Idol from Taxi Uragon. Thumbs up. Nasa live na ni Ate Marites Alingcastre oh. Like na lang ako, like na number 26 oh, Ate Marites Alingcastre. Sino po ba yung ano? Ano yung sabi ni Ate Emma? Di ko na gets. Harang, grabe, isang oras. Isang oras daw. Lagi siyang nandun kay Kuya Viva Mascarados. Doon kanya nakita. Ayo, Marichel Vlog thumbs ako from Marichel Vlog TV. Baba ka ng bahay, Marichel. Marichel Vlog, baba ng bahay. May galab sa ito kaibigan, God Grace. Channel, Chantel Me, Big BG. Baba ng bahay, Chantel Me, para madagitan ka. Taxi Uragon, dan dikit sa'yo, full pack. Ambi oh, idikit ko sa'yo, Ambi. Ambisyosa. Like number 81, Ambi oh. Tam sa Karang Manoy. Madali lang to, madali. Tam sa Karang Manoy, from Manoy Dong Vlog. Maraming salamat sa pag-pinost from Ambisyosa.
O kung sino kung makitang may ipin yan, ipipin ko. Mega love shoutout lang, Lantin Vlog. Premier ko po mamaya. Palike po. Thanks. Palike naman sa ano ni Lantin, oh, madali lang dikitan yan. Kaya ay Lantin. Hindi na kayo mag-ano dyan, hindi na manunood, oh. Kalimbang ulyang. Binigyan ka nga niya ng vital statistic si kuya. Ay, oo. Naalala ko na, oh. Labas na ako kasi hindi ka friendly. Promise pala ka. Hindi ba ako friendly? Sige, okay lang, okay lang. Grabe siya, oh. Sayo mag-jacket. Di kilala. Hindi, nahuli lang, kaibigan. Nahuli lang yung jacket. Nanood manoy habang namamasada ako manoy from Manidong Vlogs. Mega love shoutout bro, Dong Vlogs from Bruboy Peralta. Ma'am Ceresa, mega love shoutout po kaibigan from Christ Follower. Chantel May, BG. Papindin House from Ayan Tube. Oy, piping kita maya. Tapos na oh, Ayan Tube. Elimi Vlog oh, idikit ko Elimi Vlog oh. Okay oh, salamat. Free boy, sarap ng luto mo ah. From Manidong Vlog. Mega love shout din po, Kuya Christ Follower TV, salamat po. Kanina, di na ako makatay pero nasa LSU pa rin po ako. Elimi Vlog oh, Elimi Vlog, Kalimbang all now. Ako host pasabit naman. Sasampahin nyo. Kung ayaw mo, ako ipin. Bahala ka dyan. Like number 8. Magbabakas ako ha, kaibigan ano ha. Nandito na si Ambisyosa oh. Margie Rubio. May bakasyon oh, Johnny Bravo, like number 8 lang pala yun, from Tony Maxam, hindi ko na i-edit. Yan ang bita po sa ambi oh. Dansa ng kapin from YouTube. Houston Ying, tulog na po ako. Thank you. From Bibs the Explorer USA. Sige po ate Bibs, ano? Baba ka po muna ng bahay bago umalis para maipin. Sunod ng ipin. I'm Said TV Karachi. Please support. Mga friends, kaya si Sula, Sapi. Mimi Jelly, mega love shout out to Soak Host with love from Mimi Jelly. Kilala ko ito, Mimi Jelly. Main na niya, main yan. Dito ba ako kay Miss Palakao? Sa short video, BBM sponsor. Kaso umalis na siya, di daw ako friendly, di okay lang Miss Palaka. PP Mix, dito pa rin ako sa iyo sa kapag sama-sama, kayang-kaya. Dami ko nung na-play sa'yo ha, Pop Migs. Kung nandiyan ka pa. Tamsak sa nakapin, dating dikit. Manoy. Rosemary Pan Adventure, Dan Sukli. Still playing your video po, salamat. Mega love shout out, Tita, hashtag Mimi Jelly. Thank you sis Juliet Mukbang from Ate Rowena Tiranya. Di Auditor BGBG. Mega love shout out bro, naka hashtag Kamike TV. Mega love shoutout Kamike TV. Ba't nag-loading na ako? Ay, ano pala ito ni Ate Mimi Jelly? Kaya pala may ito.
Nakakamilig sa bista. Mega love shoutout, Manoy, Kamay. Palitan ko muna yung nakapin ha. Ito si Gapar. Pasupport nga itong kay Gapar. Pasupport din. Tapos na, Ate Alicia dyan oh. Magsuklian na po, magsuklian. Kapatid, tambay lang ako, busy sa work. From Kuwait TV. Sige kaibigan, salamat. Chantil me, BG, Gaspar yan na yun, thanks host. Tatlo ibibigay ako Gaspar oh. Gapar pala. O, kaibigan Gapar, isa. Unang giveaway. Pangalawa, kaibigan, Gapar. Pangatlo, kaibigan, oh. Gapar, ASM. Dong Vlog, ilang araw na hindi ka pa nag-LS. Dong Vlog, ilang araw na hindi ka pa nagsukli sa akin ha. Manidong suklan mo nga si Chantil May. Pasukli nga dyan kay Chantil May. Ano yan, ang aawa yan. Makulit yan. Makulit na ng awa yan si Chantil May. Kaya balikan mo agad Manidong. Adventurer Vlog, Mimi Jelly to, dan dikit sa'yo. No bakas kasi naka-off comment section mo. Ano po yun yung second account? Payo din po from Adventure TV. O sige, kasunod. Si Sola Sapi, hello. Dan connect to you from Iron Tube. Dikitan niya no, si Sola Sapi. Mabait din yan, din mo. Matagal na rin sa akin yan. Sa mga di ko nababasa, pasensya, marami kasi. Nagkakahabulan. Ma'am Tiranya, congratulations sa vaccine na sakit, maliit na karayom. Antok na Mios from Bibs. The Explorer USA. Tusokos, gandang morning from Kamay. Salamat, Brudong Vlog. Harang pa ako Manoy from Manidong Vlog. Dan sa nakapin. Kamay, musta na? Bangka, ha. Gapar, dan po sa'yo. Bro, may bakas ako, kaibigan. Balikan mo man itong si Chantil May. Di ko pa daw nagsusukli. Wait lang po, inom lang po ako ha. Gapar, dan sa'yo. Harang Manoy, nawalan siya Ate Emma. Sorry kung hindi ko nababasa yung iba ha. Dan po Kuya Lantin Vlog from Ma'am Serisa. Kuya Dong, dan watching po from Mimi Jelly. Harang Manoy from Manidong Vlog. Chantil May na BG na tiruin na tiranya. Dong Vlog, dan dikit. Mahaba itong kaya 14 minutes. Kay Gapar ASM.
Kamay, hello. From Ate Juliet. Mimi Jelly 2, dikit. Kamay, hello. Sino gusto ng ayudang banana? Kamay, musta ang bangka? Ito, banana oh. Banana. Isang ayudang banana. Salamat sa 50 thumbs up. Please, wag po kayo mag-go to channel sa akin. Nagbababa po ako ng bahay. From Glib Venture. Yan, masarap banana ni host. Kaya nga sabi ko, host, wag nang ipagpabukas pa. Kung pwede naman ngayon, di ba? Makakalimutan nila yan, mga iba, budol kahit nakamain sila. Hindi, ano kasi yan, marami ding ano, kaibigan Chantel May. Siyempre, marami din na dumidikit. Baka hindi pa nakikita. Yan, kumakain ng saging si bro, pahingi. Oh, putol na kayo ang saging. Sino gustong ayun na saging? Oh. Ang tamis niya, ang tamis. Gapar, Asam, ASM, Dana po. Shashi, Tamsak Host, from Marichel. Nakaano ka, di ba, Marichel? Di ka na ito jakitan, kasi hindi mo naman minto. Salamat. Tata, baba ka ng bahay, from Alicia, Indiana. Katapos lang po, parang Shashi. Ayaw, sige, huwag mo nang gamitin yung main mo. Bahingi ako sa akin. Kinuha ng iba. Wow, dami niyan bro. O bro, galing akong palengke kanina. Namalingki ako ng pangpakbat. Kaya bumili akong saging. Maganda kasi yung saging sa katawan. Sana all, wala yan dito. From Ruboy Peralta. Di ano siya, ang tamis niya eh. Kasi ano, sa sobrang ano niya, yung bang magulang na siyang ano, magulang na siyang tiniba sa puno. Kaya ito yung lalaki, nagbibitak-bitak na nga oh. Pag bibili po kayo ng saging, pipiliin niyo yung ano, yung matataba. Kasi ano yan, ibig sabihin yung matataba, talagang matigas yan nung kinuha dun sa puno. Matamis yan. Yan po ang tandaan nyo. Sarap naman yung kapatid from Marites Alingcastre. Dito po kay ano, hindi ko ini-skip yan, kaibigan Gapar SM ayan 3. Magbigay ka naman host. Oh, kuha ka lang dito oh. Nakain ko na ngayon 2 isa, 2. Wow, sarap. Saging host from Alicia, Indiana. Sarap naman yung kapatid from Ate Marites Alingcastre. Ayan tube, Dan Bell all nyo. Ako, spengi saging, nasubrahan na sa hinog saging mo. Hindi, pinili ko talaga yan kasi ano, dati ang binibili namin ni Mrs. Yung isa hilaw, yung isa hinog na, para habang na tumatagal. Ako host, pengi saging, nasubrahan na ng hinog saging mo. ODW nakapin from Glib Venture. Ibang saging gusto ko host from Maricel. Sige, ibang saging ba? Magipagtikitan ka dyan, Ate Marites Alingcastre. Ay dan sa basketball of comment. Ambitious selling po, thank you from Mimi Jelly. Mimi Jelly 2, dan dikit, full pack. Mula sa susunod kong LS, pwede na ang ninja.
Ayaw ko namang aral kasi ano, wow, saging, sagana sa potassium. Oo nga, sagana sa potassium. Maganda sa katawan to. Ika 50 second. Ika 52 like. Katunying sa live mo from Ate Odessa Joyride Mix Vlog from Canada. Gana din yan, no, si Ate Odessa. Chantil May BGBG. Baba po kayo link po from Mimi Jelly. Super MM Dan Dikit po idol. Gapardan Belol pasukli from J Venture. Magsuklian po, magsuklian. Guy, watch niyo po muna. Kahit 2 minutes nang di po tayo mapalo ni Lolo. Higpit po ngayon. Oh, may higpit ngayon. Ako nga, hindi tumataas yung banana ko eh. Pero ang dami ko nadikitan. Ay, saan ka idol nagbaka sa akin? Salamat. Pag nagbakas po kayo, sabihin niyo po dito sa mention kung saan kayo kung saan kayo nagbakas. Sige, wait ah. 4 nanonood sa'yo, kaibigan Gapar, ESM. 3 dito, 3 dito. Isa doon kay Mrs. Ganyan sana pag nagdikit mga kaibigan, oh. Pinapanood. Kasi hindi naman tayo alis yan, oh. Hindi naman tayo alis. Kayo din naman nagkikita-kita dyan. Imbis na magmadali kayo, i-sureball niya, i-surewin nyo na. Walang sounds po. Wow, host. Sana all madami cellphone. Wala bang boses? Gleventure Dan Dikit from Gapar SM. Walang sounds po from Ate Odessa Joyride Mix. Wala bang boses? Kaya nga host, minsan nakakapagod magdikit. May kalab shoutout kuya, Tony Maxam from Alaya Kylie. Pa-jacket from Kamike, meron na. Ay, saan ka idol nagbaka sa akin? Sabi ni MC22 Vlog. Shoutout sa 19 viewers. Oh, may nagbawi ng thumbs up, oh. May nagbawi ng thumbs up, 52 kanina yan. May na po sa idol to niya yung from Mila Rubio. May na pa ba? Katanying, bingi ako. From Odessa Joyride Mix. Ayan Tube, Super MC2 Vlog. Sa rebanding ako nagbakas idol. Kahapon, unang isang araw pa kasi ako nakadikit sa'yo. Salamat, host ay. Di kita marinig from Ate Odessa Joyride. Walang boses. Palablab po ng Premier Katunying. Ada nagpigsa ta boses mo. High blood na host. 52 naman tusok mo host. From Glen Venture. Oh, 51 kanina. Oh, 52 na naman. Taxi Uragon. Dan Dikit full pack. May na po boses idol Tonying from Ate Mila Rubio. Nasaan yung isang ano? May isang walang jacket, oh. Let's KSA, thumbs up host. Sino ba tong Let's KSA? Tapos na yung isa, matatapos na, kaibigan, oh. Anong main mo, kaibigan, Let's KSA? Main po muna ang ipasok. Saka magpasok ng ano? Magpasok ng ninja. Dan Dikit sa nakapin. Ang galing mo, idol. Your comment got my high support. Dan Dikit sa nakapin. Ang galing mo, idol. Your comment got my high support. I love you. I love your video. Keep up. I watch it.
Magbakas lang po kung ano, wag na pong magpapa-impress. Lahat naman tayo magsusuportahan eh. Kung ano po yung pelikula, yun po ang ibakas, yun po ang i-mention, yun po ang i-comment. Huwag na po tayo magpa-impress sa suportado kita, ganito. Hindi pwede kay YouTube yan. Ibakas nyo yung pinanood nyo, kung talagang nanood kayo. Yun ang gusto ni Whitey. Hindi yung pa-impress oh, tingnan nyo, ang haba ng tawag nito. Ng comment mo, mahaba to. Oh, idol, your comment. Got my highest support. I love your video, keep it up. I watch it. Mahaba yan oh, kung nanood ka, mahaba din comment yan. Dahil sukli ko kay ayudahan ko siya ng second account ko. Palablab po mga kaibigan sa mga di padikit. Di ko na sure po ang balik ko sa bakas. Main po, balik. Dan po sa nakapin, Kalimbang all from God grace. Harang Manoy, nakatambay lang habang namamasada ko. Manoy, balikan mo nga si Chantil May. Di ko pa daw binabalikan. Palit mo na siya ng kapin. Rosemary's Adventure. Ipin ko nga si Asusela, na kaya naman, saglit lang. Mabait si Saip TV Karachi. Bingi po ako kanto ni. Meron naman malakas. Baka may hinangan ng mga ate o di sa Joyride Mix. Nasa live na ni ay Premiere. Tapos na kaibigan Gapara. Ayun o. Excuse you. Okay naman boses ni host from Iron Tube. Thumbs up, done, idol. Ate Odessa, thumbs up isa. Ate Odessa, Joyride Mix. I-subscribe ko na din di pa nakasubscribe. Like number 13. No problem. Asisola Sapi. Hashtag Saip TV Karachi. May bakasyon o Pramaksam. Ate Odessa. Premier lang naman Ate Odessa. Pangalawa Ate Odessa, pangalawang thumbs up. Puro yan may comment na Pramaksam. Mimi Jelly, padikit naman po kay Mimi Jelly. Like number 15 ate o. Subscribe ko na din Ate Odessa. Nabibingi po ako host, baka computer commute. Ay, ganun ba? Meron malakas. Si Asusela. Sir Asusela sabi, dan na.
Sa mga idol na di ko pa Gapar, pag nag-LS ako, pasyal ka para maayudahan kita. Nasa labas kasi ako ngayon. Out na muna ako, wala talaga ang computer ko. Sige, sige po Ate Odessa, sige, sige. Chivlog TV, Tamsa Coast. Palit sana kami na, patamsakan ko nga itong kay ate ano. Sino pa yung mga hindi pa napipin? Ma'am si Risa, napin na ba kita? Tumana tayo kay Taxi Uragon. Taxi Uragon tayo, Taxi Uragon. Let's KS1, di naman nag-reply na. Di nag-reply kung anong main niya. Ay tandan, full watch sa basketball nyo. Wow, pasingot sila po. Gaspar, dikit namin ko sa'yo from Manidong Vlog. Okay na Ma'am Alicia Indiana, Dana po from Mila Rubio. I'm Saif TV Karachi, Asisela Sapi. Sis Juliet Mukbang, mega love shoutout. Anong main mo kaibigan? Let's KSA 1. Pakisagot naman kaibigan. Harang pa po from Rowena Tiranya Vlog. Guys, bakas lang po. Sure ang balik from Mimi Jelly. Dating dikit sa nakapin-host. Rosemary, Fun Adventure, Full Watch Done, Saif TV Karachi. Sino pa nga ba yung ipipin? Taxi Uragon, nakadikit na sa ito. Wala na akong ididikit kaibigan Taxi Uragon. Ibaba mo yung ano, may panunurin. Dito ako sa Kabukiran, oh, Kabukiran. Okay na sir, Uragon TV, dana po. O Taxi Uragon, oh. Ito hindi pa nakakadikit eh. Okay host, di mo ako Rosemary pan. Oh sige, kasunod ka. Ako host, di mo ako pinipin. Kasunod ka po Ate Rosemary. Yun, mag-mention lang po, mag-mention. O, nasa Kabukiran na, o, Kabukiran. Nakadikit na rin to, kaibigan Taxi Uragon. Like number 21. Mag-like na lang ako, mag-like. 21, 22, 23. Ay, 22, 23, 24. Baba na ba Ate Rosemary Fun Adventure? Nagbisita ako sa Nakapin kahapon pa. Sarap ng kain niya Manoy. At full nood, paharang man ito nying. Tamsak Dikit House from Kuya Litz KSA Channel. Ito pala yung ano niya, yung main niya ni Kuya Litz KSA Channel. Gusto kasi namin makita yung main channel kaibigan ano, Kuya Litz KSA Channel. Pasensya po kayo kung tinanong po namin yung main. Nandito pa ako sa KSA Transport Live. Live 424. 9 minutes and 24 seconds. Kaibigan, Kuya Litz KSA Channel. Yan min ko host. Yun, sige tingko. Kasi may nangyari na dito sa amin na ano, kaibigan Kuya Litz KSA Channel. Nakaibigan namin na-terminate yung channel niya kasi nagla-live na may inakyatan ay hindi naman kilala yung ninja. Ngayon gumawa ng kalokohan yung ninja. Kaya na-terminate yung channel nung nagla-live stream.
Kain na tayo, Sis Juliet. Sige, kain na muna, idol. Yung mga hindi pa kumakain, kain po muna. Anong oras na? 11 na. Kain muna kayo. Mahirap malipasan ng gutom. Tsaka naandito lang naman si Tunying. Lunch time, kain po from Ambisyosa. Mahal kita vlog. Thumbs up dikit host. Good EM. Kanino tong mahal kita vlog? Anong main nitong mahal kita vlog? Kain na tayo, Sis Juliet. Kuya Let's KC channel, yun, nag-drop ng bahay. Sana di na bumagsak banana ko host. Pang-apat na beses ng 500 yan. Pang-apat na ba? Ano yung gagawin natin? Anong gagawin natin, Ambe? Sir Taxi Uragon, dan po sa'yo from Mimi Jelly. Balikan po, balikan ha. Tamsak Digitos from Kuya Litz KSA channel. Salamat sa 57 thumbs up ha. Salamat. Salamat kay Ate Emma's Helping Hand channel. Kuya Litz, dan po sa iyo from Mimi Jelly. Harang Marito Nying from Manay Christ follower. Ayun na, tatlo ha. Kaibigan o, Taxi Uragon na, tatlo. Ba't napunta dun? O, tapos na o. Ambitious challenge niyo po. May salasa? Yun, matatapos na rin o. Ay, may isa? Puta, nakita na ito ni Juan. Anak ni BK, hindi pa pinita. Harang agin, Manoy, para sa ekonomiya. From Manoy Dong Vlog. Thank you, Manoy. Meme Jelly to, ambitious challenge niyo po. Bagong dikit po, from Mahal Kita Vlog. Anong main mo nga kaibigan, Mahal Kita Vlog? Anong main? Yan bang main mo kaibigan? Yan ang main channel mo kaibigan, Mahal Kita Vlogs. Taxi Uragon, Dan Pulpak Idol from Kuya Litz. Gayahin po ang ginagawa ni host ha, yung manonood ha. Yung kaibigan kay Taxi Uragon, ano yung magbakas po kayo dun sa latest video, itong 4.31 minutes. Ganyan po magbakas, ganyan. Ganyan po ang ugaliin natin, ganito ang magiging ano, wag po nating skip ang harang mga ka-idol. Taxi Uragon, Dan Pulpak Idol. Baba mo ba Ate Marites? Nasaan na yun? Wala naman yung ano. Baba ng Rosemary. Palit siya nakapin ha, palit. Road to 751 sa Kuya Litz KC channel. Yan o, kay Rosemary tayo, Rosemary. Rosemary o, fun adventure o. Ganito po magdikit ha mga kaibigan, ugaliin natin, ganito ang gawin natin. Ganito po ang ugaliin na magdikit. Ayan o, panuorin muna. Mag-subscribe. Tapos i-like. Ganyan. Tapos hintayin, panuorin. Tapos i-comment kung ano yung napanood nyo. Huwag yung magko-comment ng kung ano-ano na wala naman sa video. Pangalawang giveaway.
Ate Rosemary, Fun Adventure. O, pangalawa o. Like na yan o, naka-like na yan o, ayun o. O, pangatlo. Okay, done po Ma'am Rosemary Adventure. Oh, like na rin yan. Ilang minutes to? 5 minutes and 38 seconds. Main ko po yan, Ma'am Mimi, may bakas. Taxi Uragon TV, dan dikit sa'yo from Adventurer Vlog. Account ng asawa ko tumanoy, paayuda. Naman, Manay Tunjing. Ah, yung kaya ano pala to? Manidong. Sige Manidong, oh, unang dikit. Mga gata, maggata tayo. Dito tayo sa maggata tayo mga boss. Gagata ng laing si Manoy. Like number 24. Like number 24 Manoy ah. Ito, nag-ano si Manoy ng, ano ba to? Patlang. Patlang ng katnga. Yes Manoy, yun. Harang host from SCT Mix Channel. Thank you for coming, my friend SCT Mix Channel. Kagabi lang yata ako din kita nito ni Ate SCT Mix Channel. Tamsak muna ako dito sa premiere mo ha, kaibigan. Like number 7. Panoorin ko na rin, 2 minutes oh. Pwede na ba itong ganito? Pwede pala itong ganito. Outside of Wasit Wetland. Manoy, Yummies Foods, kain tayo po. Okay Kuya Litz, salamat po from Mimi Jelly. Thumbs up from ACT Mix Channel. MC ano yun? MC Musta Angkat from Ate Juliet Mukbang. Good morning host, thumbs up lang from Pits Pan Fan. Thank you Ate Pits Pan Fan. Juliet Mukbang, nag-BG-BG. Arbal, shoutout from Ate Juliet Mukbang. Menyan, pinangdikit ko po from Kuya Litz KC. O po, ayos po yung main. Tsaka manood pa, katulad po nito pinapanood ko, ayun o. Manood po muna, manood. Oh. Tatlo po yan, hindi ko po ini-skip yan, tatapusin ko po yan para maganda yung dikit. Wait muna, anong wait muna ate? Ate Pits Pan Pan. Good afternoon host. From Ate Pits Pan Pan, Kuya Litz OTW from Super MC22. Nilo Magnaye official, mega love shout out my friend Nilo Magyan Naye. May moderator ka na kaibigan. Salamat. Mimi Jelly. Super MC, thank you. Dagdag kita dun po from Mimi Jelly. Wait muna. Sige, ay lang Ate Pits Pan Pan. Dikit na. Sad ang name ko sa'yo, Dong Vlog from Alicia Indiana. Jan Sirdan Adriano, thank you for coming, my friend Jan Sirdan. Mimi Jelly, Ma'am Rosemary, dan ako sa'yo. Dito po, ang balik daw.
O next, sa susunod mga LS ko mga kaibigan, sunod na mga LS ko, pwede ng ninja. Total, ganun din lang naman. Ninja or main, basta magbalikan kayo. Yan na, tapos na kaibigan, Rosemary Fun in Adventure. Ito matatapos na rin, oh. Ito matatapos na rin, oh. OTW Super from Kuya Litz KSC Channel. Nawala na si Ate Rosemary Fun Adventure. Nagtampo na yata. Pero okay lang, basta naipin natin. Hindi ko na alam saan ilagay yung iba. Dahil mo ng pusa, mahirapin Ate Meralisa. Pag di mo pinaano yan, pinakapon yan, ubos ang budget mo dyan. Salamat Mimi Jelly. Super MC22, thank you sa dagdag kita din po. Out muna ako host. Kain muna ako from Iron Tube. OTW sa nakapin from Super MC22 Vlog. Ma'am Sirisa nag-drop ng bahay. Mega love shoutout to. Mega love shoutout po sa Bornable Team at sa lahat ng bisita ni host. Iwan lang po ng comment para mabalikan. Sino po need watch sa hour para ma-play ko habang nasa work. Yan o, si Janser Dan Adriano, tumutulong yan. Dahil gusto rin niyang ibalik yung tulong na binigay sa kanya ng mga nakasuporta sa kanya. Kaya gusto rin niyang tumulong. Yan ang mga vlogger na na sinusuportahan. Yan ang mga vlogger na may konsiderasyon at saka tawag nito. May anong tawag na nga nito? Tawasak na kaibigan from DJ Dre TV. Hindi ako nakakapasya kay DJ Dre. Chi TV Vlog, Beji lang po from Chi Vlog TV. Ano ba? Sino tong Chi Vlog TV? Yun o, tapos na ECT Mix channel na. Tapos na po ako dito sa yung outside of Wasit Wetland. Manood pa ako ng isa. Live kasi itong una eh. Live. Ito na sa demolition. Demolition of multi-story building. Chi Vlog TV. Bago mo na naman to? Marichel? Jakitan ko na nga pala. May moderator na yan, Chi. Marichel. Oo nga, nakita ko nga yung video. I'm Dan sa nakapin. From Adventure Vlog. Harang pa, kaibigan. Ba't dito pinani? Salamat sa lahat. Ate Pitch Pamban, thank you very much po. Thank you, Ate Pitch Pamban. Thank you sa yung sa yung 10,000. Laking to 10,000 won. Strong daw, strong. Strong daw sabi ni Ate Ate Pitch Pamban. Thank you Ate Pitch Pamban. Thank you very much. Thank you sa pag-share ng yung blessing and more blessing to come pa sa yung channel. Dan host Rosemary. Thank you host from Chi Vlog TV. Playing na nang nakapin from Ate Janser Dan Adriano. Dan po Ma'am Alicia from Mahal Kita. Mang inasal ka muna host. Thank you po ulit Thank you po ulit Ate Pitch Pamban, Dugi Pamban. First upload, monetize. Mamaya po ipipin ko po yan. Tapos na kaibigan Rosemary nawala na siya. Wala sa payan, wala lang yun. Ano yun? Ano daw?
Oh, mamaya pagkatapos ko, mag-ano ko ng mang-inasal. Magmamang inasal ako. Kaso, paano kaya mo? Digit3 TV, in na kaibigan from Digit3. Ha ha ha. 10,000. Hehehe. Kung nga po 10,000 na doon. Sasahod na ako bukas. 10,000, sasahod na po ako bukas. No problem. Wala sa payan, wala lang yun. Di ko magets, ate. Ate Pitch Vlog. Harang pa po from Ate Rowena Tranya. No problem, hehe, from Pitch Vlog. Danhos, Pitch Vlog. Pili na po kayo ng pusa, pasukli. Di pwede inasal. Malayo na sahod. Sana all, makakasahod lagi. Wow, congrats ho, sana all from Chi Vlog TV. Sahod na agad ako niyan, no? Sahod na agad, 10,000 won. Kaya, pa-jacket house from Gold Igorot. Sino tong Gold Igorot? Hindi ko isusubscribe to Chi Vlog ah. Si Maddox ba to? Si Maddox? Hindi naman. Harang Manoy, Pitch Vlog, may galab shoutout from Marites Aling Castre. Sana all makasahod lagi. Okay lang po from Chi Vlog. Harang Manoy from Manoy Dong Vlogs. Marites, muni na ako. Yun. Ay, congrats nga pala kay ate ano? Kay ate Pitch Panpan, Dugi Panpan. Congratulations, ate Dugi Panpan. Kino-congrats ko siya kasi isa na siyang monetized channel. Yung, ay dikitan niyo po pala si ate oh, yan si Pitch Vlog. Dugi Panpan yan, Dugi Panpan. Marami po siyang ano, lagi po siyang may palaro. Pag nagla-live po siya, lagi siyang may palaro. May papandisal, may pakape, may pa sardinas, may pa burger. Yan. At ang panghuli niya ay may pangmang inasal. Yan, kaya dikitan niyo po yan oh, yung ano, yung pinapalago din po niya yan, yung pitch pan, pero ang kanyang main is Dugi Panpan. Dugi Panpan po siya, Dugi Panpan. Lagi po siya may pa-games. May papandisal, puro po yan Gcash po lahat. Congratulations sa mga sumasahod from Rosemary's Adventure. Yes, salamat sa lahat from Pitch Panpan. Yes, hahaha, from Pitch Panpan. Yan o, puntahan niyo po. Kahit di ko muna ipipin, meron po siyang binabang link. Ayan o, pa-congrats. Ayan po, iipin ko muna pala. Palitan mo na kita Ate Rosemary ah. Kanina ka pa naman po Ate Rosemary. O yan po, dikitan nyo po yan. Kita nyo naman, siya nagpasahod sa akin oh. Nagpalipad siya ng 10,000. Sahod ko na agad yun. OTW host, speech from Super MC. 22 vlog. Yan o, meron po siya. Ha? Teka lang po, mag-ano lang ako ng bigas. Magsasayang na si Mrs. Kasi busy yung kanyang Ross. Tangi, maksam. Di ba? Yung malagyan. Dito ba yung bigas namin? May bigas namin o bigas? Binagbag yung balay ng pusa tapos ay books na yun. Okay. Kaya rin na ayaw mo na dyan, Jerome. Kaya pa ano. Atak mo
Ma'am Sirisa, may kalab siya data. Happy buwan ng mga puso from John Serdan. Kalimutan ko yun, Serdan ah. Harang pa kaibigan from Digi Gray. 10,000. Pitch vlog, may kalab siya. Dikitan niyo po yan, si ano. Tika, ano nga pala. Si Pitch Panpan, Dugi Panpan yan. Marami po siyang pa-games. Ba't ayaw ate? Ayaw maklik. Ayaw mo open? Pakitry nyo nga po kung may open nyo. Sana ulo ako sana. Super busy here host. Balikan ko lang mga dumikit. Mamaya tambay lang muna host. Listening while working. Sige, ate si ate Rosemary. Ang problema ko, same ni host, existing account. Kay host kayo host. Congratulations sa mga sumasahod. Ang problema ko, same ni host, existing account. Kay host kayo ask pag same problem. Dikit na siya nakapin, Dre, from Digidre TV. Host pitch, hala, second account pa lang. Harang pa po Manoy, from Manoy Lantin Vlog. Gandang umaga from Ate Gibunuan. Pitch Vlog, dana po sa'yo, idol, from Kuya Litz KSA. The Survivor Grandma, may galab shoutout sa lahat ng nasa loob ni Hosey. Bakit? Ulitin ko, hindi ko ma-open natin oh. Ayan oh. Oh. Ayaw mo open oh. Pero may dumikit na iba. Ewan kung paano nila na-open. Pero sa akin, di mo open lahat eh. Lahat ng gamit ko, di mo open. Ayun o. Oh. Yan o, pakidikit po. Magbakas po na maganda para mabalikan kayo. Tapos pag nag-live stream, punta kayo. Lagi pong may pag-games yan. Hindi ma-open yung nakapin. O, sabi na, hindi ma-open. O, paano dumikit siya, no? Si Kuya Litz, KSA channel. Paano nga nakadikit, Kuya Litz, KSA channel? Ano po ginawa nyo? Tanong ko lang po kasi hindi rin ma-click ni Ate Jimmy ano. Unpin, din pin. The more games dahil muni na. Damihan ko ang pandesal. Padikit po dyan, padikit oh. Try ko ulit. O, na-open ko na oh. Paano kaya nakadikit siya no? Si kaibigan Litz. Si nakadikit na daw siya oh. Ayun o, Pitch Vlog, dana po sa'yo, idol. From Kuya Litz, KC Channel. Ayun natin, dugipan pa na, idikit ko na, di pa nakadikit o. Panuorin ko lang yung harang, like number 37. O yan o, na-open ko na rin o. Kanina, hindi ko ma-open talaga. Like number 38. No skip ads. Ate, hindi pa rin nakadikit oh. Ito, nakadikit na oh. $37, $38, $39. Puro may harang. Wow, thanks harang.
Bakas-bakas lang, sure sukli. Yan na mamaya, dikitan natin mamaya, palitan ko po agad ulit. Pag nadikitan nyo na para at least ma-notify kayo pag may live siya. Lagi pong may ano yan, may pa-games, Gcash ang papanalunan. Salamat, sige, labas ako para panuorin ko harang mo. Dugi Panpan, dance sa'yo with harang. Wow, thanks harang. Dating dikit na pala sa nakapin, nag-watch na ulit. Oh, matagal mo nang kalikitan yan si Ate Dugi Panpan. Thumbs up, 70 hosts from the Survivor Grandma. Dante no FW, sabi ni Gunalitz TV KSA. Elimi Vlog. BG with love and care emoticon. Kain lang ko, standby lang po. Ito from Mimi Jelly. Si Ate Mimi Jelly, pasula Ate Mimi Jelly, sunod po kita. Baba ka po muna ng bahay Ate Mimi Jelly para isunod kita dyan kay Pitch Vlog. Bakit sa iba, Selco host, wala kaharang? Okay lang yan ate. Yung iba talaga, pag ano, wala. Ewan ko ba? Salamat sa 70 thumbs up. Pang 70 si kaibigan the Survivor Grandma. Meron na po tayong magto 2 hours. Host, bakit wala kaharang? Meron? Meron, may harang yan. Bayaan nyo na. Pasukli po host speech from Super MC. Ate Dugi Panpan. Yang Super MC 22 vlog, si ano po yan, si Ate Miralisa channel. Wala harang from Pitch Vlog. Okay lang po yan, okay lang. The Survivor Grandma, mega love shoutout from God Grace channel. Thumbs up host from 85 Safety Vlog. Sure, bakas lang. Gold Igorot, hindi na nag si Gold Igorot. Biyahe na naman. Anong main mo? 85 seat. Paayo the house. Thumbs up house, paayo the house. Main mo ba to kaibigan Seat vlog? Lantin Idol, dana salamat from Kuya Litz. Pahinga ako now, mangisda din 3 hours. Pass na, vaccine, 1 na ako. Patamsap po ng premier ko host. Nasa yung premier mo? Ship vlog. Iisa lang naman ang video mo kaibigan Ship vlog oh. Biyahe na naman. Ship vlog po, main co-host. Wala ka naman premier. Kuya Coming from Pitch. Wala kang premier eh. Isa lang naman ang video mo. Biyahe na naman. Di makababa, walang jacket. Wala kang ang premier. Anong premier ang patatamsakan mo kaibigan? Ay no, patamsak po ng premier co-host. Wala ka naman premier. Sinilip ko yung bahay mo. Tamsak lang, sapat na. Dugi Panpan, congrats po for being monetized, watched and commented. Main mo ba to? Main? Ship vlog? Ay, ang main may ship vlog, wala yung 85. Ipasok mo muna yung main mo kaibigan, ship vlog. Wag ka mo lang gumamit ng ninja dito sa akin kasi nag-iingat kami sa mga ninja na hindi pa naman namin kilala, kaibigan. Para din naman sa amin tong mga channel kasi may kaibigan na kami na na-demonetize channel. Ship vlog lang po. Sana maunawaan nyo yung mga baguhan na pumapasok dito sa aming live stream na magkakaibigan. Sana maintindihan nyo. Maraming salamat. Same kami ng problem ni host sa pag-apply existing account. Ask lang kayo kay host.
The Survivor Glanma, thumbs up sa premiere mo. Kuya playing from Pitch Panpan. EDM Dan Pitch Vlog from Adventurer Vlog. Sip Vlog, sana maunawaan mo kaibigan. Pag bago ka pa lang sa aking channel, pakilala mo muna yung main mo. Tapos pag nakilala na namin yung main mo, pwede ka nang gumamit ng ninja. Puro main itong nandito kaibigan, puro main. Ganun po ba host? Yung nakapin host, iba din. Hindi kilala na nga namin yan kaibigan, Pitch Panpan, Dugi Panpan yan. Pitch Vlog, congrats po, playing na rin. Kaya nga po sinasabi ko kaibigan si Vlog, pagbaguhan ka pa lang dito sa aming channel, sa lahat ng naan dito, gumamit ka muna ng kahit minsan lang na main, tapos pag kilala ka na namin, saka ka gumamit ng ninja. Sana maunawaan mo kaibigan. Ito si Kuya Litski, si channel, kanina ninja rin ang gamit niya. Kasi hindi pa naman namin masyadong kilala. Kaya nagpalit siya ng main. At salamat naman kay Kuya Litski, si channel, dahil hindi siya nag-react or hindi siya nagalit or hindi niya minasama yung aking patakaran. Kasi may isa na kaming kaibigan kasi na-terminate yung channel. Kaya gusto namin makilala yung mga ninja ng mga pumapasok sa amin para kung sakali man na magka-problema yung aming channel, tapos yung ninja mo ang nakita namin sa aming live stream, yun ang sisisihin namin, yung pinakang main nyo. At sana maunawahan nyo pong lahat. Okay po, noted from Sip Vlog. Yun, thank you very much, thank you. Pajakit Tunying from Rosita Rose. Yan, kilala po namin yan si Rosita Rose. Rosita Way of Life po ang kanyang main channel. Dahil parehas naman ang Sip Vlogs, parehas din naman ang iyong ninja. At saka isa ring legit. May 19 subscriber. Okay lang yan kaibigan, pag nakilala ka na namin, Sip Vlog, kahit gamitin mo na yan kaibigan, Sip Vlog, walang problema. Biglay idol, umalis kami ng boss ko. Sige, okay lang yan kadot-dot. Baba ka uli na ba kay kadot-dot? Idol, main gamit ko. Nakita ko na main gamit mo. Salamat from Ate Rosita Rose. #Rosita Way of Life. Tapos na Ate Dugi Panpan, nasa harang na naman Yan, nasa harang ulit Nasa happy day na, happy day, Ate Dugi Panpan. Skip ko na tong happy day. Happy day February road trip for joy being monetized channel. Nasa harang na lahat. Kuya Litz Dan from Pitch Vlog. Sunod ko si kadot-dot. Kanina pa ito sa kadot-dot Iwan ko naipin ko na to, hindi pa Titinan ko, pag naayudahan ko na dito, naipin ko na. Naipin ko na nga. Ay, hindi pa dito sa isa Kadot-dot Dito ko sa pusa mo kadot-dot Kamike Dan from Pitch Vlog. Happy day. Ba't Dugi Panpan na naman to? Ay, hindi pa nga pala. Ako wala pa joke lang. Pumaks. Ate, kay kadot-dot Kadot-dot TV pangalawang giveaway. January 28. Bilis naman nun. 2015. Dito kasi January 3 kadot-dot. Like number 4. Kadot-dot, pangatlong giveaway.
Like number 136. Laki ng channel niya. Ano ito ah? Sip Vlog. Yun. Nandito na yung ano, Sip Vlog. Yan. May moderator na yan. Kaibigan Sip Vlogs. I-train mo kaibigan Sip Vlog. For 10 subscriber, mas malaki pa yung subscriber ng 85 Sip Vlog mo kaibigan. Sip Vlog. Kumaik TV dan po. Nanukli ako host. Ay sorry, mali host. Teka. Oo nga mas malaki pa yung 85 Sip Vlog mo eh. 19 subscriber. Samantalang ito, 14 lang. Tinitingnan ko kasi kaibigan Sip Vlog. Alagad pa rin to. Tinitingnan ko kasi kaibigan Sip Vlog kung main or hindi. Kasi nag-iingat na talaga kami kaibigan Sip Vlog. Nagalab siya to host. Ay sorry, mali host teka. Salamat Pitch from Kuya Let's KC Channel. Di Auditor, may galab shout out. Alagad pa rin to. Yun, thank you sa pag-thumbs up ng alagad mo. Salamat kaibigan Sip Vlog. Dudes TV Vlog, yun, BG. Yan, kilala na namin yan si Dudes TV Vlog. Dudes din ang pangalan niya, ang main yan. Dudes TV Vlog din, wala lang to. Pero pag nakalala namin yan, ha? Pag may TV vlog to, Mida. O ganun nga, ganun. Ay, pinaliwanag ko naman anong klaseng ingat ho. Yung katulad niya kay Ate Merlisa na-terminate yung channel kasi 75 thumbs ako from Sip Vlog. Ay, ito na ba yung main mo? Sige, ito na ko. Yun, ito na yung main niya. Ni kaibigan Sip Vlog tutorial. Paano ang tamang pagpatakbo? O, premier muna ako, premier. Like number 2, kaibigan, Sip Vlog. May jacket na yan na Sip Vlog may jacket na. Pwede mo nang ibaba yung yung premier mo. Mamaya na ako magbalik sa mga dumikit, please. Magbakas lang po. Salamat from the Survivor Grandma. Yung mga didikit po kay The Survivor Grandma, click nyo lang po yung kanyang picture or kung laptop gamit nyo, click nyo yung tatlong dot, lalabas yung go to channel. Dikit na tatlo ko sa iyo, host from Sip Vlog. Salamat kaibigan Sip Vlog. Didikitan din kita kaibigan, tatlo din to. Oh, pang-apat yung main. Legit yan kaibigan, legit. Tigi-isa yan, tigi-isa. Meron mang isa Mga legit kaibigan yan, mga legit. Paano ko nasabing legit? Paano ko nasabing legit? Ayan po, may mga notification yan, ayun Ang daming notification yan, kaya dumidikit po ang aking backup cellphone. Ayan po. Ang daming notification na pumapasok sa aking backup cellphone. Kaya po masasabi kong legit at dumidikit. Dugidan Manoy. Salamat Manoy, salamat.
Musta Kabsat from Pinay Emirates Wife. Okay lang po Ate Kabsat. Dugi Panpan, Dan sa Dan. Po, Kalimbang All from Ate God Grace Channel. O Kalimbang All yun na yan, Kalimbang All, Kalimbang All. Pag nagla-live stream po yan, ang live stream po niya ni Dugi Panpan, lagi pong pag-games, Gcash lagi, Gcash. Una, papandesal, sunod kape, sunod sardinas, sunod burger, sunod, ano pa nga ba isa? Burger, pan-Jollibee. Yun, pan-Jollibee pala. Tapos, pang inasal, yun. Basta marami. May ano po yan, may kanya-kanya pong pag-games. At saka kanya-kanya din ang premyo, ang price. Ang haba ng harang mo. Skip na Ate G, bunuan. Yun man ang purpose ko. O yan ang purpose kasi niya, yan yung gusto niya mangyari sa kanyang channel. It's more fun lang. It's more fun. To the Dugi Panpan channel. Ako na lang palaro. O magpapalaro daw siya, si Ate Pits Panpan, papalaro daw, Saan magpapalaro ate dito sa lives ko? Sip Vlog, Kadot.tv, Dan. Sa pusa mo, 210 ka na, pasukli. O yan, nanood dyan. Nandun sa pusa niya. Kasi may silang yung pusa eh. Tama naman So may silang kasi yung pusa niya. Kaya nakabalik siya agad. Nag-love shoutout po, Pits Vlog from God Grace Channel. Tulog pa ako pag LS ka dahil 4 hours ahead kayo. Okay lang po yan, Ate Pinay Emirates Wife. Okay lang. Salamat po sa thumbs up. Yun lang, may dumaan na copyright. Ito tapos na sa harang. Ito tapos na sa harang from Jibunuan Vlog. The Survivor Dan from Kadot.tv. Tapos na Kadot, may harang ka na Next. Sino ipipin natin? Ito si Pa-support naman dito kay Jan Sir Dan Adriano. Kaya sobra tuwa na muni. I mean, ako na lang mismo magpapalaro sa channel. Kasi dati naghanap ako ng vlogger. Ano yun? Hindi ko na naman mag-gets. Salamat po Idol from Kadot.tv. Kaya sobra tuwa na muni. I mean, ako na lang mismo magpapalaro sa channel. Kasi dati naghanap ako ng vlogger. Ay, sa ano na lang pala siya. Nasabi na nga pala sa akin. Doon na lang siya magpapagame sa kanyang channel. Kasi dati, hindi siya namumonetize. Naghahanap sana siya ng vlogger. Nasusuportahan niya. Tapos magpapagames lang yung vlogger na yon. Halimbawa, yan si Ate Dugi Panpan. Ako yung napili niyang vlogger. Ako yung magpapagames, pero siya ang susuporta. Sa kanya yung mga pa-premyo, ganon. Kaso, nagtanong-tanong sa akin at yun nga, na-monetize siya. Kaya natuwa siya ngayon. Kaya pinalipadan ako ng 10,000. Bayad niya siguro. Kaya thank you very much Ate Pits Panpan, Dugi Panpan. Harang mo yun host. Plinay ko. Sa mga dumikit. Maya ako balikan, sure po. Ha. Matagal na ako naghahanap ng vlogger para makahelp. At salamat naman, nagtiwala si Ate Dugi Panpan kay Tunying Maksam. Nagtiwala siya na mamumuni kaya ako dito kay Tunying. Yun, na-monetize siya. Maganda. Daddy's Vertes Vlog. Magandang araw ka Tunying. Shoutout dyan sir. Yun, bigla shoutout Daddy's Vertes Vlog. Main mo to Ate Daddy. Main to ni Daddy's Vertes. Ito yung main mo di ba Ate Daddy? Nag-uumpisa pa lang kasi siya eh. Nag-uumpisa pa lang si Ate Daddy Swertres.
Sa akin kayo magpaturo from Jibun. Okay, Ate Jibunan pala oh. Bakit di mo sinasabi sa akin, idol? Yung alin, Ate G? O magpaturo daw kayo kay Ate Jibunan. O, may natutunan din ako kay Ate Jibunan. Kung saan magpipindot ng mga ano, mag-clear list, gano'n. Marami ding alam yan sa Ate Jibunan. Diyan din ako lumapit noon una. Dan tapos sa Katonying from Daddy's Wertres. Sip Vlog, mahal kita. Dan kay nanay, magkata tayo mga boss, 42. Magsuportahan na ba? Magsuportahan. Shoutout sa 17 viewers, 77 thumbs up. Lanting, sarap ng foods mo. Gutom ako para Ate Juliet. Juliet Mukbang, drop ng link sa Ate Juliet Mukbang. Ano yung mga pala yung guys? Jan Sirdan. Jan Sirdan, dito ako sa ano, Palawan State University. Main campus, Puerto Princesa City, Palawan. Like number 89. Nakalimutan ko ah. Padaldal ko. Oh, like number 90. Kaibigan dyan, Sir Dana, oh. Harang ako, harang. Itong isa walang harang, oh. Itong isa may harang. Oh, may harang pa rin, oh. Lunch na tayo guys from Ate Rowena Tiranya. Mega love shout out. Salamat dyan. Sa lahat dyan. Yeah. May nahanap na ako host but nag-audit at naputulan ng wifi. Nag-send na ako ng balikbayan. Wala pa balita. May nahanap na ako host but nag-audit at naputulan ng wifi. Eh, nga pala. O na, alam ko na yun. Dong Vlogs or mahal kita, pasok lipo. Babalikan ka niyan, kaibigan si Vlog. Diyan Sir Dan Adriano, Dan po. Kadot-dot vlog nag-drop ng bahay. Dods, TV vlog, nag-BG-BG. Manoy, sorry, nawalan ako ng load kanina. Okay lang yan, Manoy. Okay lang yan, Manoy. Pasensya na Katunying na hindi ko ako agad-agad maka-view ng vlog mo dahil busy talaga sa umaga. Thanks sa pag-shoutout sa channel ko, Katunying. Ingat lagi diyan. Mahina wifi dito ngayon. From Daddy. Baba ka ng ano mo, Daddy Swertes vlog. Baba mo lang yung link. Ma'am si Risa nag-drop ng bahay. Harang ulit host from Jibunuan Vlog. Ate Juliet BGBG. Thank you for coming sa inyong lahat. Salamat sa 7. Puro 77 na naman. 17 viewers. Like 77. Tapos yung dollar sign. Nakapin coming from Pittsburgh. Hindi ko na sabihin yung dollar na ipon. May nag-ano kanina eh. May nagpalipad, 2. Isang won at saka isang Japan. Taga-Japan yung isa yung nagpalipad. Si Ate, Emma's Helping Hand Channel. 4 minutes, kaibigan dyan, Sir Dan, oh. Hello, kain tayo. Sige, malapit na rin mag-end. Harang ulit host. Dikitan lang, dikitan. Tapos sa kay Jan Sir Dan. Pag natapos ako dito, kay Jan Sir Dan ay win up to 50k. Pagkatapos Jan Sir Dan, palit na naman sa nakapin para iba na naman. Meron pa tayong 30 minutes, kalating oras pa. Opo ate, dalawa kayo nagpalipad ngayon. 2. Harang ulit house from Jibunuan. Juliet Mukbang, BGBG, nakapin coming. Hello, kain tayo. Juliet Mukbang, BGBG with loving emoticon. Dami blessing, congrats. Opo, thank you din po sa blessing mo ate, Pitspanban. At more blessing to come din sa yung channel. At congratulations ulit. Sino ba yung exam?
Si Ate Emma's Helping Hands. Palawan State University playing from Pitspanpan. 19 viewers yan, oh, pero 3 lang yung nagko-comment, oh. Ay, awat ko, Ate God Grace, Manay God Grace, Pitspanpan, Ate Juliet. Sip Vlog, Dan sa Nakapin, Palawan State University. Magbakas po ng tama, mga kaibigan. Kaibigan dyan, Sir Dan Adriano. Dan na daw si kaibigan Sip Vlog. May kalab shoutout, Mama. Juliet Mukbang, sabi ni Nogi Hunter TV. Nasa harang ako dyan, kaibigan dyan, Sir Dan, oh. BG lang from Chi Vlog TV. Salamat kaibigan Chi Vlog. Hashtag Marichel Vlog TV. Balitarin mo kaya yan, Marichel. Balitarin mo yung vlog. Unahin mo yung TV para maganda. Chi TV Vlog, yun, ganun. Marichel TV Vlog. Nakakalito pag ano eh. Chi Vlog TV. Pagkalamiro ka. Nauna kasi talaga dapat ano, TV Vlog, ganun. O kaya Marichel TV na lang, Marichel Vlog. Harang Host from Ami Film Channel. Mega love shoutout, kaibigan, may moderator ka na po. Dana ulit sa Harang Host from Ating Jibunan. Sip Vlog Dan po from Padot-dot. Nakapin Dan, yun oh. Pakibalik kaibigan, ay binalikan ka na yata dyan, ate ano? Ate Dugi Pagpad, dinikitan ka na kanina yan, dyan Sir Dan Adriano. Yun na, tapos na, Palawan State. Next natin si ano? Si kaibigan Sip Vlog, nandito ko vlog, kaibigan, oh. Sa yung ano? Premiere. Oh, Kalimbang All. Baka sa like number 3. Like na kaibigan. From Tunying. Ayun o, Johnny Bravo. Kaibigan dyan sir doon, natapos na yung dalawa o. O, iba ng palabas. Pero sa'yo pa rin yan o. Buuyan Island, 3 weeks after Typhoon Odette. Ay, ilay ko na pala. Ilay ko na, like number 32. Bababahay mo na kaibigan ano. O kaibigan Sip. Pangalawang ayuda. Pag may LS house, saan pindutin ang dollar? Doon sa tabi mag-LS ka po ba ate? Doon lang po sa baba, sa baba. Kalimbang ko lang kaibigan oh, Sip Vlog. Thanks po host. Magbabakas ulit ako ha. Para makita mo nagdikit ako ay nag-like ako. Sa ano ako magbabakas ha? Sa live chat. Set reminder on na oh. Di na ako paparang sarili ko. Oh, pangatlo kaibigan oh, pangatlo. Ayun oh, kulay pula pa oh. Ayun o, kulay pula pa. Di makita kasi masyado. Tatlo yung comment ko dyan. Puro from, nandun na si Ma'am Serisa. 4 pala kaibigan, 4.
Apat ang naandito, kaibigan. Tunying Maksam, Johnny Bravo, Samputot, tsaka Marisa Natividad. Tamsakos from India, Cebuana. Ivan Pupop, wasay din by Ambisyosa. Yan, may moderator ka na, kaibigan. Indiana. Di ko nakita yung ano yung ambi ah. Ano nakalagay ambi dun sa Ivan Pupop na yan? Like number 80. Salamat po sa pagpin, kuya. Prepared muna pang lunch. Iwan lang po ng comment. Salamat. Every time makita kita na mag-vlog ka sa mga farm mo, remind me a lot sa bukirin namin sa Bohol from Daddy Swertes Vlog. Thank you, kaibigan Ate Daddy Swertes Vlog. Dugi Panpandan po. Ma'am si thanks po OTW sa bahay mo. Miguel love shout out sa lahat dyan. Thank you po, Ma'am Sirisa. Dan po sa nakadikit from Gold Igorot. Baba ka rin ng ng link mo, Gold Igorot. Binya yan. Ay baba ka ng link pala, link. Napuntahan ko na yan. Nakamintan ko na yan. India Cebuana, nag-BG. Napin na ba kita Sip vlog? Palta ko muna sa kaibigan dyan, Sir Dan. Sino pang di napipid? Tingnan ko lang tong main tong pupop na to. Pupop pala. May subscriber din siya isa Ivan Pupop. Daddy Swertes dito ako sa congrats sa tanan, Daugon, best combi today, February 4, 2021. Like na, 2022 pala. Like number 4. Judith D, palablab lang, gamay host. From Judith D, Ate Judith D. Salamat sa pagpunta, Ate Judith D. Palablab lang, gamay. Data lang gamit ko host from Ate Judith D. May galap shout out Lods. Nugi Hunter TV. Saging ulit, saging. Wow, sarap. Sip vlog playing. Iwan po ako ng comments. Judith D, may galap shoutout sis from God Grace. Astig na putot. May galap shoutout. Salamat sa pagpunta, astig na putot. Pero hindi ko kilala kung sino to. Anong main mo, astig na putot? 4.20. Kaibigan mo siya, Kaibigan Master Chitulo to? Anong main channel mo? Astig na putot. Astig na putot.
249 sa'yo, Ma'am Sirisa Dan. Thanks, 249 naman. Thanks, nakita, notify mo, Sip Vlog. Astig na putot, bigi-bigi. Dikit host from Elimi Vlog. John Sir Dan, thank you Dan. Na rin sa'yo kanina. Ma'am Sirisa Purtak, sukli na ako sa'yo. Thank you from Padut.tv. Sip Vlog, unang tusok Dan from Gold Igorot. Baba ng link, Gold Igorot para madikitan. Napin na ba kita Sip Vlog? Ayaw nga pala, napin na nga pala kita. Kuya, ilis muna ako. Pahinga ako muna mata ko. Salamat. Sige, sige, kaibigan ng Teresa. O, naidaan ko na nga pala si Sip. Shout out sa 20 viewers. Salamat, salamat. Ano na naman yan? Yung mga hindi pa po kumakain dyan mga kaibigan, kain po muna kayo pero mag-e-end na rin po ako, malapit na 16 minutes. The Survivor Grandma po ba nga ng bahay? Ito pala, nandito na pala. The Survivor Grandma. Uy, may harang. 454 ako. Pang 454. Like number 93. Oh. 455. 454 kanina, 455 ngayon. God thanks ba? Gold. Thanks ba mo po? Ganito ang pagdikit ha, panuorin niyo muna ha, panuorin ko, tatambay ko lang. Para hindi po tayo malagas pare-pareho. O pangatlo po, 455 kanina, 456 na. Like number 93. O nandito okay ano ha. The Survivor Grandma, 7 minutes and 49.49. Pinay Emirates wife, Dan po, Kalimbang Hall. O, babalikan ka niyan. Ate God Grace, mabait po yan. No Gander, dating dikit po, from Padut.tv. Grabe. Para masigla siyang i-detab bukas. Ano yun? Para masigla siyang i-drive to. Nagkamali ng ano? Paliguan natin si Kenchel. At wara, 3 buwan di sila naligo live in Malaysia. Ayaw tumaas. Og bahay ko from. Paano kaya tumaas? Atin the Survivor Grandma. Ay, nagdikit na nga ako. 455 na o 456 na. Tinan mo, 456 na yan. Nugianter, dating dikit po. Shoutout sa 14 viewers, 15 viewers. Ate God Grace channel. Di ba pala ito, ipin ko pala sa Ate God Grace. Palitan kita kaibigan dyan, Sir Dan ha.
Padikit nga rin po dyan kay Ate God Grace, Manay God Grace channel. Meron pa po akong 15 minutes. Ay nako. Lalaglagan na yung aming mangga. $4.65 na. Inunti-unti niyang ilaglag. Ay, 4.65. Ano baliktad ngayon? 4.65 ngayon, 4.56. Shout out Kasabam! Mega love shout out my friend Kasabam. Thank you for coming. Salamat kaibigan Kasabam. Nag-ilis din to kagabi si si kaibigan Kasabam eh. Ang naging host niya yung asawa niya at saka yung bata. Thank you for coming kaibigan Kasabam. Ganyan talaga mga kaibigan, tingnan nyo. Pag nakasupport kayo sa isang channel, pupuntahan din kayo. Kaya ganyan lang po ang ganyan lang po ang labanan dito sa YT. Suportahan. Kasi pag hindi ka nakasuporta, hindi ka na susuportahan na. Ganun lang po yun. Salamat host from Manay God Grace. Walang anuman po Manay. Minsan nga lang po kita may ipin kaya bumabawi lang. Nakakalimutan ni ni Tunying. Lakas din bakot ng kanta. Naririnig. Ate Juliet, BG, the survivor done. Check sa paglilinis ng iyong cars. 457 sa'yo. O yan, 456 ako kanina eh. 457 na. Harang host for Marichel Vlog. Kay Busing yan. Ay, kay Bus din daw yan. Thank you Marichel Vlog TV. Sis God Grace, mamaya na kita puntahan, tapusin ko muna work ko. Shoutout sa 15 viewers. Digitan na mo kayo, digitan. Marichel, digitan mo nga to si Ito si God Grace. Si Ambisyosa. Yan, si Sip Vlog, may siya, may ninja siyang dinikit kanina, 2. Sa akin. Yan pa-subscribe naman po, kadot-dot. Mag-subscribe ang kayo dyan. Ayun, Marichel Vlog, bago sa akin yan. Nagpapasupport din ng ng WH. The Survivor Grandma, thumbs up down, pasukli po from Kasabam. Matatapos na 3. Jigsaw HG. Elmore Rios, StreamYard Guest. Tempting Mix. Marami na naman Puzzle Lover, try it now. Dan check, dikit, bell all sa nakapin host. 557. 557 pa lang ba si Ate God Grace? Bakas lang mga kapatid, sa main ako magbabalik. Sige, dikit lang at magbakas, pupunang kayo. O magdikitan na lang kayo, magbakasan na lang pala. Kadot.tv, iwan po ako ng comment, playing pa.
Yan o, si Jan Sirdan o. Ay, asa na nga ba yun? Marichil Vlog, nanyan ka pa? Di kita naman yan si Jan Sirdan Adriano. Papatulong tayo sa WhatsApp mo. Kaibigan Marichil Vlog. Road to, ano na to si Marichil Vlog eh? Road to grade 9. Marichil Vlog Dan from Kadut.tv. Manood po, manood. Para hindi tayo malagas. Kasi pag hindi po nanood, pag nalagas yan, may kasama pa yan. Ate Juliet Mukbang. Yun, nag-drop ng bahay. Si Ate Juliet Mukbang, isang napakabait din yan. O, tapos na o. Tapos na rin o, nasa live na o. Nasa live na ni... Kaya nung live to. Taal naman. Hindi ko naman kilala yan. O, tapos na din o. Ate God Grace ako, Ate God Grace. Ate God Grace, hindi pa pala nakadikit Ate God Grace oh. Dito po ako, sa Nakapin from Chi Vlog TV. Dikitan mo si Jan Sirdan ha. Chi Vlog, Marichil Vlog TV, play ko latest mo, LS 5 hours. Tamang tama po, pag out ko mamaya 5 PM tapos. Dito ako sa Natures, Manay God Grace ha. Oh, the natures of the world. Di pa pala nakadikit itong mga to. Oh, 578, 579 to. Oh, dito na ako sa The Nature, puro LS kasi yung ano, kasunod. Ito, nasa harang ako. Pero, skip ko na yan. Para dito na ako kay Ate God Grace, oh. Oh, sakto po. 580. 77, 78, 79, 80. O, tatlo dinikit ko. Sakto po yan, 580. Salamat to sa ayuda mo, Yahoo, from God Grace. Marami pa yan, Ate God Grace, marami pa. Ito mamaya ko na ididikit to kasi dito pwedeng magdikit, pamplay ko lang to, itong isang to. Pamplay ko lang to, kaya yung mga nag-ano ng watch hour, piniplay ko dito. Tapos dito sa... Dito, piniplay ko rin. Tigi isang tab. Yung mga naghihingi ng WH, mga nag-PPM sa akin. Papa Dins Vlog Dan from Kadutdut. Sino yung Papa Dins na yun? Salamat to sa ayuda mo yaw. Sino yung Papa Dins na dinikitan mo? Kaibigan Kadutdut TV. Anong ninja niya? 5 Ambisyosa Dan, 508 sa'yo. O 508 ka na. Sabi ni Sip Vlog. Lakas ng kanta bakit? Regine Motovlog, tamsak agad-agad host. Anong main mo kaibigan Regine Motovlog? God Grace Channel, tamsak Dan, pasukli po from Kasagpam. Nakita ko comment mo, Sip Vlog, balikan kita soon, salamat. Main mo ba to Regine Motovlog? Natapos na ako sa The Natures of World. Malasuwang video ni Ellen Adarna, full video. Ano naman yun? Malasuwa na nga, papanurin nyo pa.
Viral yan, viral. Yun, dito ako sa ano yung region ha. Main mo pala to, main. Dito ako sa Joyride mo, Joyride. Silent LS, Joyride. Puro live stream to ah. Aba, puro live stream. Beautiful sunrise, morning. Laog, Mexico, Pampanga. Origin mo to vlog ha, dito ko sa ano mo ha. Beautiful sunrise morning. 1.52 1 minute and 54 seconds. Tamsa ka agad-agad host. Wala bang harang? Kaibigan Regine mo to vlog. Yan po main ko, co-host. Bakit wala ka join button host? Ayaw ko magpaano, join button kaibigan. Sayang yung i-ano sa akin, membership. Pang-load nyo na lang. Tapos na ating God Grace, oh. Papa-member nyo, i-load nyo na lang. Para may pang-data kayo. Pwede naman tayo mag-ayuda. Tapos na rin Ate Grace, oh. Nandito na kayo, Mariel TV channel na, oh. Sunny Official Vlog nag-drop ng buhay Tamsak House from Sunny Official. Regine mo to vlog yun. BGBG with love finger emoticon. Upcoming live stream. Guys. Pwede magbaba ng upcoming live stream ha. Wag lang yung live stream ha. Dito ko, kaibigan ano. Regine mo to vlog ha. Like number 32. Subscribe ko na oh. Subscribe ko na oh. Magbabakas ako ha. Yan o, 10 tot, like number 32. Kaibigan o. Salamat po host, no problem, no problem. Full pack dikit sa pinagong na tinapay ng nakapin host. Dikitan mo si Jan Serdan o, Marcel. Chill vlog. Pakidikit si Jan Serdan Adriano. Papatulong tayo sa WH mo. Pangalawa kaibigan, Regine. Pangalawang giveaway. Ba't iba to? Iba. Short video naman na to. Thank you kapatid, from Regine mo to vlog. OTW na kapin. O magdikitan na kayo, malapit na ako mag-end o. Regine mo to vlog o. Pangatlo. Ako host from Judith D. O sige, mamaya pa, sige, Judith D muna, Judith D. Bye-bye, Judith D. Kalimbang all na oh.
May mga bakas yan, kaibigan, from Tunying Maksam. Wala ka pa dyan, button house. Kasabpam, Dan. Kadot-dot, nag-drop ng bahay. Ako host. Sige, baba ng bahay. Kadel, Saryo to. May galab shoutout po. Tawa si Ate Judith di. Anong main mo, Kadel, Saryo? Anong main mo, Kadel, Saryo? Kaibigan? Pakibaba mo na yung main mo. Main mo nang ipasok mo, kaibigan. Dahil sa nakapinos from region mo to vlog. Manood pa, katulad ng ginagawa ko, nanonood para hindi tayo magreklamo sa lagas. Palitan po kita, Ate Gal Grace, palitan mo na kita. I-live din naman si Dan Rose, Dan Rose silent for... Kadil Saryo to pakibaba ng main mo ng pakipasok mo, pakisuyo. Ate Judith di Subscribe ko na. Di pa nakasubscribe namumula pa. Hindi nga lang ako mag-join Like number 7 Salamat host. Nasa harang pa ako, nasa harang Yan na lang ang ang maitutulong ko sa mga monetize na pumupunta sa aking live stream. At di rin ako nakakalimot, lagi rin ako nasa live stream nyo. Pag minsan lang ako mag live stream. Every other day, pag minsan, isang linggo. Pero pag nag-live ko yan, nandiyan ako lagi. No skip ads. Ate Judith di, isa pa pangalawang giveaway. Like number 8. Ito, nakasubscribe na Ate Judith di Nanood na lang. Nasa harang ulit Yan lang ang may bibigay kong Mapagmahal Team Support. Mega love shoutout po host from Mapagmahal Team Support. Kadil Saryo 2. Mapagmahal Team Support. Si kaibigan si kaibigan Arthur Tubo. Arthur Tubo 2 Team Support. Main kaibigan Arthur Tubo. Maraming salamat from Judith D. Main po kaibigan ng aking may kisuyo po ng inyong main channel ang ipasok sa aking live stream muna. Pag bago pa lang kayo sa aking channel. Ilang minuto to ate 1 minute and 10 seconds. Ate Judith ikaw yan napapanood mo yung inyong video. Ayan John Sirdan Adriano, tapos na po sa masarap na hopya. Yun, thank you Marichel. Hingi tayo ng dyan. Para sa yung WH. Mega love shoutout po from Arthur Tubo, Team Support. Maraming salamat po host. Yun, tapos na
Tingnan, matatapos na rin oh. Papaalam na oh. Ito, nasa ads na naman oh. Yung ating Judith di oh, sa yan oh, ads. Arthur Tubo, may galab shoutout po. Yan. Main na po niya to, main na. Ito na po ang main niya ni Arthur Tubo. Nakadikitan ko to nung minsan. Kay kanino nga bang live stream niya, nakalimutan na kanila live stream. Pero silang survivor sila ng survivor sila ng kanilang tawag doon? Na paralyze. Ay maraming. Hello sis Juliet. Hello sister, anong ay maraming? Judith, dan ticket sa'yo for adventurer vlog. Tapos na ang Judith galing yung host. Magaling saan kaibigan? Baba ka na ba mo kaibigan na Arthur Tube? Mag-end na po ako. Salamat host from Judith D. Sino pang mga dinapin? Ito dikitan niyo po. Very supportive din po yan. Dikitan niyo po yung nakapin na yan. Kung tapos na kayo kay Judith D. Dating dikit adventurer. Matagal na. Adot.tv. Thumbs love done from Kasabpam. Ate Julito, like number 20. Salamat sis. Marcel, sundan mo. Pwede magbaba, alagad ko. Magbababa. Pwede magbaba, alagad ko, magbaba. Bakit nandiyan naman yung mo ah? Yan o, yun na lang Arturo Chub. Hindi ka susuklian pag alagad ang iba gagamitin mo. Walang didikit sa'yo kasi may tumay ng ang sa akin dito kaibigan Arthur Chub. O atin dito, pangalawa. Nakadikit na lahat sa'yo yan. Kaya wala ka na makukuha ang banana. Ewan ko lang to, ito. Tingnan ko. Nakadikit na rin natin dito. Sorry. Nasa harang lahat, nasa harang. Be happy, padagat sa Juliet Mukbang. Salamat. Yun o, nagbaba ng bahay si kaibigan Arthur Tubo. Paki-subscribe naman, magbakas lang, manood. Dan Judith Dia, may sisi beauty. Ang sipag mo, sana balikan ako ng aking mga nadikitan dito. Big thanks guys. Babalikan ka niyan. Basta pag di nagbalik, pag nag-alis ako sa mga ilang sunod na araw, mention mo ulit. Kaibigan Adventure Vlog Ilan na nga ba yung bahay mo? Silipin ko nga. Yun, 620 ka na pala Adventurer. Tsaga-tsaga lang. May mga hindi pa naman nakadikit dito Region Motovlog done from Kadot-Dot. Kadot-Dot nag-drop ng bahay. Kasabpam. Judith. Mukbang tamsak dan. Diyan Sir Dan Adriano BGBG. Tuning out na muna ako. Sige Ate Merilisa. Sige. Mag-end na rin ako. Pining ko lang si Ate Juliet. Hanggang matapos na to. 5.15 minutes. Judith D. Tapos na po. From Marichel Vlog TV. Salamat kaibigan Marichel. Ma'am Marichel. Manny Christ. Mang Ambe. Kaibigan Ambe. Kadot-Dot. Ate Juliet Mukbang. Kasabpam. Diyan Sir Dan Adriano. Thank you for coming. It's time to end.
Salamat sa inyong mga lahat, Dods TV Vlog, Manay God Grace, Arthur Tubo, nalit ka kaibigan Arthur Tubo, kaya pasensya, next time na lang. Ate Miralisa, thank you very much. Tapusin ko na to, ate, ate, tatlo. Ate Juliet Mukbang, tatlo. Kahit mag-end ako, hanggang dyan na yan. Papaalam na po si Tunying. Thank you very much. Kita-kita tayo next day. Or basta sa mga susunod. Lagi naman tayong nagpapapap naman ako yung live ko. Nagpapapap naman sa inyo. Kikita-kita pa rin tayo. Mamaya, nandyan uli ako sa mga live nyo. Kung sino magla-live dyan. Si Dan Rose, naka-live na. G Auditor pala. Salamat kaibigan G Auditor. Kanina ka pa dyan. Bye sa lahat. And ingat po from Ambisyosa. Maricel, Maya. Maya, babalikan kita ha. Oh, magbabalikan niyo mga yan. Digit yun yan. Si Ate Judith D. Si Maricel Vlog. Oh, minsan ko lang nakikita niyan. Diyan Sir Dan, yung mga humingi ng WH saan papatulong. Kasi tumutulong din yan kasi naranasan din niya natulungan nung nag-uumpisa pa lang siyang nagpapaakyat pa lang ng banana, naranasan din niyang matulungan kaya gusto rin niya na tumulong. Yan ang mga vlogger na dapat saluduhan kasi yan ang mga vlogger na may pakialam sa mga kapwa na vlogger. May konsiderasyon ba? Katwini Dan. Sino yung Katwini na yan? Ito si kaibigan God Grace, mag-asawa po yan, at saka si Manay Christ Follower TV, hindi ko lano. Adventurer Vlog, Dan po watching sa unggoy mo, labing-labing. Bye-bye house from Rosemary's Pan Adventure. Ito si kaibigan Rosemary pala, nandiyan pa rin, nakatambay. Thank you very much. Bye-bye kaibigan Rosemary. Salamat sa pagpunta, kayong lahat. Yes po kuya, basta 700 plus na. Watch hour. Pagmuni na po, no escaping of ads. Ano yun? Yes po kuya, basta 700 plus na. WH. Pagmuni na po, no escaping of ads. Di ko magits to kaibigan dyan Sir Dan. Basta 700 plus na. Watch hour. Pag muni na po, no escaping, tama nga Nagets ka na. Pag monetize po, walang escape ng ads sa mga kaibigan kasi yun naman ang may tutulong natin sa mga katulad namin na nagla-live stream. Kasi kung hindi kami mag-live stream, hindi kayo makuha ng banana. Kaya pag nakikipagdikitan kayo, pagbalik nyo sa live stream, ano lang naman yung harang na yan wala pang 3 minutes. Huwag nyo naman i-skip. Pag mahaba, pag ads is mga 20 minutes, ganun, napakahaba. Tapos nyo hanggang 3 minutes, skip nyo na. Pero kung wala pa naman 3 minutes, panoorin nyo na. May YTT channel, thumbs up Dan. Sinong YTT channel na yan? Arthur Tubudan. God bless, salamat. Love you from Ate Juliet. Yun na matapos na ate Tapos na yung isa Ate Juliet. Natapos na rin itong isa Itong isa nasa ads na rin Para sa nasa ads Ate Juliet Mukbang. Ganyan po ano niyo pong ang ginagawa ko. Pagkatapos ng palabas niya 5 minutes and 15 seconds may harang, hindi ko man i-skip. Ganyan po ang ang isang vlogger na handang tumulong sa mga kapwa natin, small vlogger. Hindi nag-i-skip ng ads. Yun, thank you for coming mga kaibigan. Maganda po ako. Bye-bye and God bless us all. Ingat-ingat po tayo lagi. And thank you very much sa pagpunta niyo sa aking live stream. Ng 3 hours. 3 hours tayong nagkita-kita, nagsama-sama. Next time naman, sabi ng aking misis na time's up daw. It's time to eat na. It's time to lunch na. Kadot-dot. Punpak, sakat mo po.
Yun, babu! Hindi, joke lang. Bye po, bye. Thank you very much. Thank you. Ate, oh, tapos na, oh, yung harang, oh. Ate Juliet Mukbang, oh, tapos na, oh. Oh. Lubutoy ako. Di Auditor, thank you very much. Bye-bye. Sabayan, from ano nga ba yung Rizal? Nakalimutan ko na. Teka, isipin ko pa. Quezon to eh. Real Quezon. Bye-bye. Thank you very much.